Good evening everyone. Today is Wednesday evening. Tayo magluluto ng Ilocano dish. Ilocano dish ang lulutuin natin. Ito ay dinengdeng. Siyempre sa mga Ilocano mahilig yan sa gulay. Dahil gulay is life to make our body healthy, to make our body healthier and stronger. Let's cook vegetables. Ang napili kong lutuin ay dinengdeng. Diba? Popular dish yan sa mga Ilocano ang dinengdeng. Sandali lamang po at isa-set up ko yung may isa-set up lang ako. Ay! Alam! Kaya mag-iman lang mga Sabi mo pa ulo yung data na may pagputag data ko na nag-day na. So, balik tayo. Siyempre, una muna maghihimay tayo ng sasahugan ko ang saluyot ng katuray. 'Di ba? Para may ibang lasa na hindi lamang puro saluyot. Una muna maghihimay tayo ng gulay. Ang pagtatanggal po o paghihimay ng katuray ay tatanggalin mo ito yung pinaka parang stick na ganyan no, dito sa naka-embed sa katuray no, kasi mapait po yun, kailangan nating tanggalin. Ganyan lamang po oh. Pagka inalis mo na, pag binuka mo na ng ganyan, madali lang po ito matatanggal. Thank you so much, 8 amazing friends. Maraming salamat po sa inyo. Yan, ganyan lamang po. Masustansya po ito. Alam niyo po ba, pag high blood kayo, mag-ulam kayo ng katuray. Bulaklak ng katuray. Maganda po ito sa mga high blood. May high blood pressure. Ganyan lang. Meron siya dito sa pinaka gitna, mayroong ganyan, stick. Matigas ito eh, yan. Yung ganyan, tatanggalin mo siya. You remove this part, this hardened one. Yan. You remove it. And then you just leave this one. This is a flower of katuray, one of the plants in the Philippines. 8 amazing friends who are tuning in, thank you so much. Welcome to my live stream. This is Miss Jamie Boliana channel. I hope you will learn something from my blog today. We are live. We are on live, my friends. So, because I don't have so much time to edit videos, that's why I prefer to do this on live stream. Sino naman yan ba yung babash dyan? Kaya huwag na lang kayo magbash, manood na lang kayo.
This one. You can also remove this part. Oh yeah. We are on live streaming. We are on live. We are not doing the screencasting. I am on live. Welcome to my live stream, guys. I hope you will learn something about my vlog today. I'm gonna cook vegetables. We are Ilocano. We are living in part of the northern part of the Philippines, particularly in the Cordillera Administrative Region. So Ilocano people are fond of eating vegetables, you know. We love doing vegetables menu. Hi, Gallery PSP, my friend Gallery PSP. Thank you so much for the visit, my friend. After my cooking time, I'm gonna visit your channel, Gallery, and and play some of your videos. If you have new upload, my friend, you can drop a link in the comment, and I'm gonna play it afterwards. Alright? Or I'm gonna pin it. O, tapos na ang katuray. Ito po, guys, ang katuray. Diba? Yan. Estimated, I think this is half 1 cup. More than. Good evening, Gallery PSP. Next one is, I am naghihimay ako ng, this is jute vegetable. In English, they call it jute, but we Ilocanos, we call it saluyot. Alright, saluyot. This saluyot is good for the health. It has lots of minerals, vitamins, source of iron, source of vitamin A. Don't you know what, guys? In our school, they have a research for this. They have a research ice cream, saluyot ice cream. Yeah, saluyot ice cream. Thank you so much, 5 amazing friends. Agsida tayo ti saluyot nga dinengdeng nga po. Sino ti padak nga Ilocano dita? Raise your hands. My fellow Ilocanos, I'm sure they know these leaves, plants, vegetables. We call it saluyot. Thank you so much, 9 amazing friends who are tuning in tonight. Your host is an Ilocano. That's why I am fond of eating vegetables dish. So I'm gonna cook one of the Ilocano favorites, dinengdeng. Yeah, dinengdeng. My dinengdeng has only 2 main ingredients. I have saluyot here. Saluyot, we named it saluyot, but in English they call it jute. Yeah, they call it jute. This one, it is a flower of a plant called
katuray. Katuray in Tagalog, we Ilocanos call it sabong ti katuday. In Filipino, they call it bulaklak ng katuray. Hello my friends! May Vlogger, hello! Ramji, hi! Bibigyan po kita ng blue jacket. Hi, Mamay Connect! Good evening, Ma'am I Connect. Thank you so much, May Vlogger. Thank you so much, Ma'am I Connect. Mag-vlog lang ako saglit. Kasi hindi ako nakakapag-edit ng mga videos. Puno na yung cellphone ko, kaya i-live ko na lang. Good evening, May Insights. In the person of I Connect, Insights and Beyond. Thank you so much. Good evening. Hindi ko mabasa yung isa. Si Ma'am Lucita ba yan? Sis Luz, mega love shout out to you. Magluluto po ako ng saluyot, guys. Oh, eto kinuha ko lamang to sa garden ni Mudra. Sa garden ni mother-in-law. Ito po, may mga tanim si mother-in-law, nalalaglag lang kasi yun eh. Bulaklak ng katuray. Guys, bulaklak ng katuray. Ito daw guys, pagka nag-uulam ka ng bulaklak ng katuray, maganda ito pampababa ng high blood pressure. Pero mind you, pag nag-uulam ka ng everyday, tapos 3 times a day, tapos daily, 7 times a week, hindi na yun nakakababa ng blood pressure. Bagkus, nakakataas na. Kasi, syempre, makaka-high blood ka na eh. Kasi yun na lang lagi ang ulam mo. Joke time yun. Joke time. Wow, saluyot. Opo, sis May Vlogger. Sis May Vlogger. Sandali, ililista kita. Parang bago ka sa live stream ko. Sa mga baguhan, guys, aside sa Team Money, of course, sa Team Money, nag-play kami ng mahabang videos. LS June 4. Si May Vlogger. Nagbibigay ako ng 1 hour video play sa mga baguhan. May Vlogger. In our country, India, it is called cabbage and green vegetables. Cabbage. No, we in the Philippines, cabbage is different vegetables. And green vegetables. Those which have grass are found in the field. Yes, this one found in the fields and in the garden. Because when the fruits have already been ripe and ready to plant, then it's maganda na. Ramchandra technical. Baka mapatatagal na ako magluluto nito kasi nagsusulat ako. Ma'am Icon, naka-live ka na ba? Nandun kasi sa sala yung aking laptop. Sige pa, bibilisan ko na lang, mabilis lang naman tulutuin. Nakaluto na ako ng kanin guys dyan sa likod. Yung isang stock pot dyan, yun ang gagamitin ko pag lulutuan ng mga to. Marami guys dito ang saluyot ngayon dahil season. Yan. Amoy fresh, amoy green. Ito there are lots. I just iwan ko lang dyan. Thank you so much. Yeah, so fresh. I just got it earlier. 5 o'clock. 4 o'clock. And I will cook it. I'm gonna cook it next after we
finish himay-himay the vegetables. Mamay ko, ano ba yung Tagalog mo? Ay, English. We prepare the spices. Ito naman lang ito. Adi! Hi, Adi! Assalamualaikum, Adi. Thank you so much. I will list your name so I can get back to you. Adi. Assalamualaikum, my friend Adi, Henny, Ismaraita. Thank you so much for the visit. Yes, why laughing there, my friend? Ramchandra Technical. Thank you, Ramchandra Technical. Yes, I'm gonna give you watch hour 1 hour if you stay here in my live stream. I'm gonna play videos, your video. Thank you so much, 8 amazing friends. Thank you so much for the thumbs up, for the likes. Thank you to those who like my video. Thank you so much. For those who do not like my video, well, thank you so much because you do not like it. No, just kidding. Good vibes, positive good vibes. Yeah, I love green today. That's why my chopping board is color green. This one is ginger. You know this one? Do you have ginger in your place, in your country? My friend Ramchandra. Ram, do you have a ginger in your place? Do you use it? I just got a piece, just a little piece from this ginger to serve is as a spices. Nakakabulol din mag-English. Ramchandra on, thank you so much. Thank you so much, 9 friends. 9 amazing friends who are tuning in, including my founder here, founder of Team Money, Ma'am iConnect Insights and Beyond. Thank you so much. 16 friends, thank you so much. I'm gonna cook an Ilocano dish. Ilocano people love vegetables. That's why I am one of them who love vegetables. Really love vegetables. Ramchandra Dan, subscribe to you. May Vlogger. Ramchandra, please get connected with my friend May Vlogger here. May Vlogger is just connected to you, Ramchandra. Thank you so much. Okay, I'm gonna wash this spices. These are 1 big onion and small one and a piece of ginger. I'm gonna wash them and chop. Alright, chop. Chopping time. Alright. Thank you so much, May Vlogger. Magpa-play ako sa'yo ng, ano ba FB mo para isend ko sa'yo yung resibo. Or i-post ko na lang sa community. Marami na akong naipost sa community. Shout out everyone from May Vlogger. Thank you so much, May Vlogger. Marami na akong naipost sa community, May Vlogger. Dinilit ko na nga yung mga nauna yung mga na-acknowledge na nila. Lahat ng baguhan kasi minimum na ipi-play ko is 1 hour. Minsan mas mahaba pa. Lalo na pag alam kong nakatune in ng matagal. Pero pag nagbakas lang kayo dyan, pag-play ko rin kayo. Okay, after we
have prepared the vegetables. I'm gonna prepare, ala po, dalamok. I'm gonna prepare the spices. I'm chopping now the onion. Onion. Alright. Oh, masakit sa kamay. Ito na lang. I have this stone. Clean stone. Mega love shout out from Maya Balbueno from Ma'am I Connect Insights and Beyond. Hello, Kabsat Cooking Vlog. Moment. Diyos ko Lord, mali. Moment Cooking Vlog. Hello, Kabsat. Good evening to you. Masadutak kami nag-edit ng video. So nga, i-live ko lang. Pitpitan tayo dahil ito yung ginger apo. Kabsat, tagluto akti sa luyot nga dinungdong. Oo, bato. Ito, bato. Kasi masakit yung kamay ko eh. Ito kasing luya ko, Kabsat. Ano na to? 1 month old na. Eh, syempre, pag 1 month old na luya, mahirap dikdikin. Kasi kulubot na, oh. Ayan, kulubot. May wrinkles na ang aking ginger. Alright, next na. Napigsa dayta. Uray la, mataltal dayta bawang. Nakagikadil ti bawang, Kabsat. Ano to? Onion lamang po, tsaka ginger. Next is we wash the vegetables here. Oh no, we don't have release. We will wash the vegetables. Wala kaming release na tubig, Kabsat. Kaya ito, sa probinsya, nag-iigib na lang sa puso. Igib. This is how I wash my vegetables. Like that. I wash the vegetables twice so that to ensure that the residue, the dirt will be removed. Wala na naman akong tubig. Sandali lamang po at mag-iigib tayo ng tubig dyan lang sa labas. Ayaw mag-release ng tubig, tapos magbabayad ako. Guys, don't na. Huwag po kayo magtataka kung ganito kami dito kasi nasa probinsya kami, wala kami sa city. Yan, twice. Ayan, twice ko na to na mga banlawan. May vlogger, thank you so much. May vlogger, I have my friend here, Moment Cooking Vlog. Magkakilala na ba kayo? Next, I will wash the flowers of the katuday. Flowers. You can ask the flowers. I sit for hours, carrying all the bluebirds, fluffy and cool birds, pretty little baby. I'm so in love with you. Yeah, I'm washing the flowers of the katuray, guys. I will wash it twice. Hindi naman ito nalaglag sa lupa. Pero syempre, baka may dumikit na kakaiba. So, wash na lang natin. Oh! Clean na ang vegetables.
Babalikan kita, Miss May Vlogger. Salamat, Moment King. Don't you worry, May Vlogger. Mabait yan si Moment Cooking. Malaki ang mansion niya, si Moment Cooking. Di ba, Moment Cooking, yung mayamang kang YouTuber na. Ako di pa sumususweldo. Hi, my happy family! My first member. Thank you so much, my happy family. Medyo busy ang lola kasi lilipad bukas patong Pinas. Uy! Welcome to the Philippines! Moment Cooking. Welcome, Kabsat. Uy, Kabsat, di ba taga Norte ka? Uy, Adabaro SMU dyan, Kabsat. Adabaro SM yun. Welcome to the Philippines. Agsidakan to, pati sa Luyutan, Kabsat, nga press. Dito kasi yung vegetables po, kinuha lang namin sa bakuran ni mother-in-law. Marami yan eh. Yes. After that, my friends, let's turn on the kalan. Like that. Oh, see? That one. Hirap lang kasi pag live dahil kung mag-isa ka lang, walang nagbi-video, magalaw-galaw. Alright, that's right. Oh. That's the one. Ayan. I just turned on the flame, high flame. Then I'm gonna wait until the water will boil. Ala, daming simot-simot. Dali, i-close natin to. Simot-simot na to eh. Pagperdi ka mga tati moment to. Ito na simot-simot to. Among di simot-simot kabsa di. Kangkanan dito ka. Yeah, my friends. Just wait until the water boils. May Vlogger, thank you so much. Ay, agtiliw kati kirugab. Lah, masidaba data, kabsat. Simot-simot, data niya, kangkanan mantikwa. Tigakon, tuka. Hi, kabsat. Thank you so much. Kabsat nati. Aglut-luto aktikwa. Dinengdeng. Kabsat nati, hello. Kabsat nati, pag-play kanto, damdamamot. Ngamanak to, ag-screenshotin kabsat. Kitam tulat tay, post kon tulat tay, di ko. Community. Kabsat nati. Ngaw, duwa. Ito, i-take note ko, duwa, ti ko. Times 2 si kabsat natin. Thank you so much. Sige, baka naabalan na kita, kabsat moment. Welcome to the Philippines tomorrow. Uy, si kabsat excited. May bago kayong SM dun sa Lawag. Kabubukas lang ng May 30. Di pa ako nakakapunta. My happy family done subscribe from May Vlogger. Yes, Ma'am May Vlogger, mabait yan si Aksha Family, si My Family. Kakamonetize lang na channel. Mabait yan, laging nagsusupport. When sayang, di ko naabutan. When nga ro, dangkam nakapa, nawamuti, ag-drive, di lugam pe. Wan nila kayo ko, di pa lang nakabakasyon. Sigurado, adeta kabsat, baka nakasale pa sila. Kasi kailan lang naman yun nagbukas, baka 1 month sale dun. O, tama-tama si kabsat, maraming dollars na isa shopping. O, diba? In time, kabsat, ang pag-uwi mo. Hindi pa ako nakapunta. Oh, the water is about to boil, my friends. But it is better if we wait until it is briskly boiling. Oo, may mga freebies daw. Kaso, taga-abra kami 4 hours. Ti-drive. Awang mo't pailis ni anak ko amuna ngam di na awang license na pa. Wow! Ipag-pray kita kabsat na sana walang aberya ang iyong flight at makarating ka sa iyong pamilya ng matiwasay.
Kasi malayo lalakbarin mo, 'di ba? Sa Manila ka ba o sa Lawag na airport? Kasi yung kabagyam me nga taga Amerika, DJ Lawag Airport nga kwa bumababa. Ngam nila kay ko di Terminal 1 mo ti paborito da nga pangibukan. Ay, wan, istulaon kabsat Lawag. Oh, di ba? Awan pa nga tamay sa oras biyahem DJ kabsat from the Lawag Airport to your home. Hello, Sis Lucita. Thank you so much. Sis Luz. Sa'yo yan, di ba, Sis Luz? Nena Dax. The water is richly, it is already richly boiling. Miss you guys. I miss you too. Ayan. Una munang gagawin na, guys, ang mga Ilocano, pag nagdidinengdeng yan, ubulang lang daw sa Tagalog, hindi nawawala ang bagoong isda. Sandali lang po, kukuha ko sa video. Siyempre, nag-birthday kanina si Bunso, kakahugas lang. Ang daming simot-simot. Three cups lang yung water. Maglagay tayo ng approximately 3 tablespoon. Yan, ganyan. Hindi ako kasi masyadong marami maglagay ng bagoong. Tapos ang panimpla ko na yan ay, ang pagtimpla ko na dito, pag nakukulangan ako sa alat, asin lang. Yan, tapos takpan natin para maluto ang bagoong. Kasi hindi din maganda pagka hilaw ang bagoong. Hello, Idol Adrian. Idol Adrian, anong balita? Sige na, chismis tayo. Idol Adrian, 10 amazing friends, thank you so much. Ayan. Isunod na natin ang mga rekado. Ito lamang po, 2 lamang. Alam nyo bang mga kaibigan, ang dinengdeng, konti lang, matipid ito kasi konti lang ang spices. Yan, bagoong lang. Tapos iyan, ginger, luya, tsaka chop na sibuyas. Ako kasi gusto ko pakuluan muna ito, mga 2 minutes para lumabas yung aroma. Alam mo yun? Yung aroma ng spices. Oo, babad lang ako ha, at may trabaho. Ay, nasa work ka pa! Diyos, wag na, baka mawalan ka ng focus dyan. Baka andyan pa si bossing, alam mo na. Parang ganyan din ako. Minsan ay ini-sneak ko dun sa drawer. Tapos kanyari titingin-tingin dyan sa baba, yung pala nag-white tea. Diba? White is life. Salamat po, Yummy Yummy. Oo. Moment Cooking Vlog, dan dikit po sa upcoming premiere mo po. Opo, Ma'am Dati, kabisat natin, magbakas ka. Tagalawag si Moment. Nagwo-work siya sa Hong Kong. And then, Tagalawag siya. Bukas daw ang flight niya. Tapos, malapit naman ang airport. May airport naman sa Lawag. Doon siya lalapag. O, diba? Hindi siya masyadong mahirapan sa pag-travel. Ayan, may vlogger. Ito yung mga kaibigan ko sa Team Mane. Yan, si Adrian Remix Vlog, si Kabsat Nati Dalde TV, si Moment Cooking Vlog naman sa Team na Savings, meron pa si Lucita Romero TV, baka pwede mo siyang i-search. Mabait yun, pag nakita kang nagbakas yun, play ng videos. Si iConnect Insights and Beyond din. Sila po yung founder namin ng Team Mane, si Lucita Romero TV, tsaka si iConnect Insights and Beyond. May mga non-monetized channel na kaibigan namin doon. Actually, hindi kami organic friends.
ano lang, ay ibig sabihin ng organic freshness sabi ko, hindi yung talagang magkakakilala, nagkakakilala na lang kami sa live ni Ma'am Icon. Ni Ma'am Iconnect. Tapos doon na kami, alam mo yun, attach na sa isa't isa, nagkakaintindihan. Kung ano-ano na lang yung pinag-uusapan. Gusto ko ilagay na yung magic kasi naglalagay ako ng magic pang pa-enhance po ng lasa. Pang umami. Kulang. Sandali, kukuha pa ako. Wala nang magic. Ano na lang kaya? Pwede na yan, konti lang. Inubos pala nila yung magic ko. Kasi nagluto kami ng maraming pansit kanina dahil birthday ni Bunso. Siguro doon naubos. Marami ito kanina. Isang tulyasi ba naman yung niluto nila. Yan. Ito, maglalagay na ako ng magic. Yung iba, pagkalagay ng lahat ng ganyan, sunod-sunod na. Tapos, gusto ko unahin pag nagluluto tayo guys, kung mapapansin nyo, mas mauuna ang saluyot. Kasi hindi rin maganda, hindi para sa akin lang ang panlasa ko. Pagka hindi masyadong luto sa saluyot, hindi masarap. Pero yung iba gusto hot cook. Happy birthday sa kid mo, Ma'am Jamie. Oo, thank you so much. Hello, Miss Ann Channel. Hello, my friend. Sis Miss Ann Channel. Miss Ann, pag hindi ako nakakapunta sa live stream mo, nire-replay ko na lang. O kaya sa mga videos mo, pag may bagong upload. Adrian Remix Vlog yan, si Miss Ann Channel. Baka gusto mong konekan. Mabait din yan si Miss Ann. Concert yan every, di ba? Friday night sa Philippines. May vlogger, Dan Dikit po sa mga harvest. Ayan, from Nati Dalde TV. Dan Connect po, Miss Ann Channel from May Vlogger. Ayan, mabait yan si Miss Ann. Siyempre si Ma'am May Vlogger din kasi bagong pasok sa channel ko. Monetize ka na ba, Sis May? Kung hindi pa, sige, magtutulungan tayo sa Watch Hour. Yan si Adrian, malapit na yan eh. Ayaw niya kasing gawin yung sinasuggest ko eh, na content. Kasi si Adrian, may rancho yan, di ba Adrian? May rancho ka ng mga kalabaw. Tapos mayroon siyang favorite kalabaw doon na pinangalanan ni Idol Kamemo ng Marites. Okay na yung umami niya. Maglagay na lang ako ng konting asin. Yan, konting asin. Kasi mailalagay pa ako. After 1 minute guys, o 2 minutes, ayan, ilagay na natin ang flowers. O, di ba? Flowers to ng katuray. You can ask the flowers, I sit for hours, telling all the bluebirds, the billet birds. Pretty little baby, I'm so in love with you. Yan na, halu-haluin lamang siya. Ang katuray naman, hindi dapat ino-overcook yan kasi sinasalad nga yan eh. Binablanch lang yan. O, saglit na lang guys. Maluluto na to. Hindi ko na yan titikman. Natikman ko na. Masarap yan. Ayan, ang ipapaulam ko kay birthday boy. Kasi birthday boy, puro na lang yung mga prito-prito. Full watch po, Miss Ann Channel from May Vlogger. Salamat po. Pagka walang... pangalawang bilag niya yung kalabaw ni Adrian. Oo, sabi ko nga, Ma'am Kabsat natin, si Adrian,
Kasi nagsasawa na sila nung ano eh, yung hinahabol na lang niya yung kalabaw. Dapat pinapaliguan kasi nakita ko sa isang vlog ni Adrian, marami, may ilog siyang malawak. Sabi ko, paliguan niya sa ilog, tapos shampoohan niya ng keratin. Oh, tapos, siyempre dapat gandahan na ang caption para yung mga ibang lahi na hindi naman Tagalog ay nakakatch ang attention. Ayan, patayin na natin. Nakakatch ang attention. Tapos sabi ko, yung caption niya, baiting my kalabaw with keratin shampoo. Alright, tapos maganda yung, Adrian, gagawin ka ng thumbnail, maski busy ako. Kasi bibihira lang ako nagta-thumbnail kasi syempre sa Canva kong ginagawa yun. Adrian, gagawin kita ng thumbnail, basta paliguan ko lang yung kalabaw mo na may keratin shampoo. Ayan na guys, masarap yan. Ay, kakain na ako. Oh, ayan na guys, ang finished product ko. Oh. Oozing. Adrian, sige na, shampoohan mo na yung kalabaw mo ng keratin. O sige, pag ayaw mo ng keratin, mahal. Ano na lang, palmolive na lang. O kaya kung may lisa-lisa siya, o double purpose, guard na lang. O yung Liz Alice shampoo. Liz Alice shampoo, ay pwede din yun. O, i-feature mo yung isang lisa ng kalabaw mo, tapos shampooing my removing the list of my Carabao using this one ko ng masya. Oh, ang sarap-sarap. Naku, lumayas na yata si Adrian. Ayaw niya kasi yung proposal ko eh. Si Adrian, ayaw na yung proposal ko. Nilayasan tuloy ako. Anya sagpaw na. Awan kabsat, kasi lang plain. Plain lang na dinengdeng. Kasi nagsasawa na ako ng puro prito. Tapos hotdog. Naimas. Nagimas. Naimas. Simple lang kaibigan. Mga kaibigan, simple lamang po ito. Kung gusto niyo ng masustansya, magluto lang kayo ng dinengdeng. 2 main ingredients lang. Itong dahon ng saluyot at bulaklak ng katuray. Pakuluan mo lamang po yung tubig, katamtaman lang para hindi maalis ang lasa ng vegetables. Tsaka ilagay mo yung in-slice na ginger, yung luya, tsaka sibuyas, bagoong. Tapos kung 2 minutes na kumukulo, ilagay mo na yung saluyot. After 2 minutes, saka yung katuray na bulaklak. Pero hindi mo pwedeng i-overcook ang katuray dahil mag-aalis ang sustansya. Ang saluyot pwede kasi alam niyo ba guys, pag yung saluyot niluluto mo ng mabuti, lumalabas yung kanyang texture. Wag mo lang haluin ng haluin kasi magiging yan na yan. Madulas ang dahon ng saluyot eh. Wag mo lang halo ng halo para hindi niya palabasin yung dulas. Sa mag-asawa, gusto nila yung madulas. Pero, syempre, pag tayo, kinakain natin, ayaw natin ng madulas. Madulas na madulas. Ano ba yun? Bakit napunta sa mag-asawa na naman yung naisip ko? Yan. Diba? Masarap yan, guys. Ipaghahanda ko lang yung mga anak ko. Tapos, mag-face-to-face na ako mag-video play. Pag-play ko na kayo. Magsasandok lang ako ng pagkain nila. Kasi ang mga anak ko, pag hindi mo yan sinandukan, pagka ganyan, magluluto sila ng sarili nila. Itlog, tsaka hotdog na naman. Para naman makatikim sila ng sarap-sarap. Ay, masustansya. Ito gulay. Ito para kay kuya niya. O, 2 cups. 2 cups na lang kasi napagod yan sa pagtitraining kanina. 2 cups ang ilalagay ko. Magre-reklamo na naman yan, tiyak. Kasi nung nag-alaga sa anak ko, noon, sinanay na mga
tuyot-tuyot yung mga fried, ganun lang yung kanyang pagkain. Ayan, para sa isa. Dalawa lang yung anak ko na nandito kasi yung panganay, tumapag-ibig na yata. Nagpunta daw sa girlfriend, naghatid ng mga handa namin kanina para daw matikman niya. Kaya umalis. The more kasi na hindi natin pinapayagan o pinipigilan ng mga bata, lalo silang nagpupumiglas. Kaya sabi ko, sige, puntahan mo yung girlfriend mo, magdala ka ng pagkain. Supportive si mother. Basta sabi ko, wag mo lang bubuntisin yung girlfriend mo. Sabi ko, pag nabuntis mo ang girlfriend mo, na wala sa tamang oras, kasi nag-aaral pa kayo, senior high school pa lang. Pag nabuntis niya, na wala sa lugar, tsaka masyadong maaga pa, na hindi naman dapat, ano yun, magagalit ako sa'yo, kako. Hindi ka na mag-aaral. Sayang ang pagkakataon niya. Ayan na guys, ang ulam ng mga anak ko. Yun, sa akin yan, yung yung malaki, sa akin yan. Ito naman yung nilagay kong pagkain ng mga bata. Mamaya ko na lang ilalabas yung dessert nila. Kasi may mahablang ka dyan. Uy, kabsat natin! Gusto mo ba kunin yung mahablang ka ko? Ay, mahablang ka. Yung recipe. Kasi malayo ka eh. Yan. O yan, ang pagkain ng mga anak ko. Mandali lamang ko lang. Naglagay ko lang ng ganyan. Kasi bibigay ko na kay Bunso. Tapos magsasandok lang ako ng para sa akin para pupunta na ako dyan sa sala at kain na. Konting kanin lang ako. Kabsat natin, alam mo bang maliit ang katawan ko pero puno pala ng kolesterol. Kolesterol. Kabsat natin. Ang taas ng kolesterol ko. Dalhin ko lamang po doon yung pagkain ko. Dito, ayan. Ayan po. Sandali, takutin ko lamang sila para kainin nila ito. Sasabihin ko, 1 week suspended sila sa cellphone. Hindi ko ibibigay pag hindi nila inubos. Takot yan sila eh. O, Biso, mangalad! Mamumay ko sa ito yung magsalit na. Din, isa din. Hay, sabihin ka lang food mo dito yan. Mga nyo ubusin neta, 1 week suspended kayo ti cellphone na. Well, deal. Yan, hindi na ako sa kanila. Diba? Oh, 1 week suspended ba naman sila? Mapunta na tayo doon at magkapag-play na ng mga videos nyo, guys. Patayin, ayaw mo na lang ilaw sa kusina. Dito na tayo sa sala. O, dito tayo at mag-video play habang kumakain si host. Ma'am Icon, kain po tayo. Sige, pupuntahan na kita. Ito yung mga nalista ko eh. Adrian, hindi ko pala nalista. Sige, mag-video play na tayo. Habang ako ay kumakain. Mainit. Hirap magluto. Bukas naman yun. Thank you so much. Magkakaapo ka na niyan, Ma'am Jamie. Diyos ko, Lord, wag muna. Lola Jamie na ako. Ayaw ko. Bala siya, take it or leave it, sabi ko. Kung ayaw niyang mag-aral, sabi ko pa nga sa kanya, iigihan pa namin ang pagtatrabaho. Basta mag-aral siya mabuti. Kahit anong kurso, sige. Sige. Lalangwin namin yan. Sisisirin namin yan sa suporta namin sa kanya. Wag lang siyang mag-aasawa nang wala sa tamang oras. Yun yung sinasabi ko sa kanya.
Lalo pa ano yun, kabsat nati. Alam mo yung tingyan? Baka may tingyan kasi dyan sa kabila. Tingyan, alam mo yun? Yung parang tribe. Marami silang demand yun. Yun kasi ang girlfriend niya. May IPs, IT. Maraming demand ang mga magulang pagka papakasalan mo yung anak nila, pag mamamanhikan, yung dowry, uso sa kanila yan. Eh sabi ko, syempre, may dalawa pa akong anak, ano. Kaya sabi ko, mag-aral na lang muna siya. Tapos ko napunta naman doon yung usapan natin. Di ano lang, syempre tayong mga magulang, kailangan natin i-remind ang mga anak, di ba? Kabsat, kailangan lang natin i-remind para hindi sila maligaw sa maling landas. Sige, tama na yung sat. Kabsat natin, pupuntan na kita. Nati Dalde. Sa'yo si support. Nate Dalde TV. Busin nyo yan ha, guys. Ang pagkain nyo yan para hindi kayo masuspend ng 1 week. Si Ma'am Nati, may 15k subscribers na siya. Opo, ang ulam namin, ano, yung, ito yung gulay. Kasi guys, malit yung katawan ko pero puno ng kolesterol. Makolesterol ako. Masarap. May vlogger, susunod ka po. Wait lang po. Kabsat nati, guys, sa latest muna ako ha. Para ma-promote yung mga latest na. Anya sagpaw na kabsat. Awan, diyan kasi nagpawan. Pure na gulay yun. Masarap kabsat kung may high blood pressure ka. Wow, may harang kabsat. 1 of 2, 15 seconds. Kabsat natin, may harang. Dito kami dumaan, maganda na po. Alright. Next si May Vlogger. May Vlogger. Sa'yo si Miss J. Ayan, May Vlogger. May harang kabsat natin sa'yo. May Vlogger, may 3.15 thousand subscribers. Babasa ko lang kaibigan ha para alam ko na para malaman mo na sa YouTube baka iba na ng iba yung nabuksan ko kagaya nung isa kong nakilala sa YT. Panood ako ng video na iba pala ang may-ari kasi magkapangalan sila. Ay lang yung ano ay double L yung sa ibang channel, sa kanya single L pala. Dito tayo sa latest mo, May Vlogger, may 19 minutes. Okay. Ay 14 minutes and 21 seconds. Mang-harvest bago na gulay. Mang-harvest bago na gulay po para sa ginataang munggo. Ay, may gata pala ang munggo. Puro kami ginisang munggo lang. Full watch po everyone, mga lalabs. Ayan, Ma'am May Vlogger. Thank you for amazing friends. Dito kami dumaan. Maganda na po ito para kay kabsat natin. Sis Lucita, pag-play ka din. Susunod si Adrian. Sis Lucita, nasa channel mo na po ako. Lucita Romero TV. Thank you so much, my friends. Healthy vegetables, Sis Lucita. Na-replay na pala ito. Nagharang, Sis Lucita. 1 of 2, harang. 45 seconds.
Salamat po sa pagpunta. Bakit hindi ko nababasa ang mga messages? Ayun. Salamat po ma'am, may vlogger naka-play yung 14.21 minutes. Kamsat nati, salamat po sa iyong patamsak. Sis Lucy, may harang ka dito sa Yummy Vegetables. Parang ganun yung ano no, Ma'am Lucy, ganun yung niluto mo dito. Pinaghalo-halong gulay, kung anong available. Yun kasing saluyot tsaka bulaklak ng katuray guys, yun lang kasi yung available dun sa garden ni Mudra. Kaya yun ang kinuha ko. Madami, as in, napakadami. Ma'am, bukas iba-vlog ko yun. Yung saluyot niyan. Dami, tumubo doon. Maliliit pa, kaya matamis, manamis-namis yung gulay. Na-overcharge na naman ang laptop ko. Ay, hindi kayo kumakain guys. Wait lamang po. Naku, naghang na. Leia Mar TV official, mega love shout out everyone. Good evening from my sis Leia Mar. Thank you so much sis Leia Mar. Ma'am, may vlogger si sis Leia Mar. Baka gusto mo din siyang dikitan kasi mabait siya. Sila yung unang YouTuber na nakilala ko na monetize na silang matagal. Sis Leia Mar mega love shoutout from iConnect. Ma'am Icon, sige pupunta ka na. Sandali lang po naghang yung isang yung si Microsoft Edge. Dalawa kasi yung browser ko, Chrome tsaka Microsoft Edge. Naghang. Sandali lang, i-restart ko lang yung isa. Sis Leia Mar, ilista ka dito. Sandali lang po, naghang na. Ano ko lang. Kasi nagti-TV kayo. Malakas ang kunot ti wifi data. I-close yung man namin. Ito lang ang cellphone nun. Bakit kailangan pa YouTube sa TV? Oh, i-off na. Dali na. Kaya pala naghang na kasi binuksan yung TV. Diba? Lord, masakit na naman yung binti ko. Sandali lang po. Gusto ko na wala na si Edge. Saan ka na Edge? Palitan ko na lang. Si Ma'am iConnect, sa'yo na lang to Ma'am iConnect. Doon na lang ako sa Google sa'yo. Tapos balikan ko si yung mga naka-play sa akin kanina. Adrian Remix Vlog, salamat Adrian. Pag-play kita. Sandali lamang po ha. At kasi naman ayaw pa i-turn off ang TV. Nakasusup yan sa YouTube. Kumain na ng mabilis at maglaro na lang. Sandali, puntang ko lang si Ma'am Icon. Salamat kabsat nati. Kamustahin ko si Edge. Nandun kasi yung play mo. Hindi Google Chrome ang ginamit ko, si Edge. I-off you pa, kunak, di ba? Apay, di muda kita cellphone mo. May harang, Ma'am Icon.
Mommy. Thank you so much. Masyadong Ate malakas. Jamie, I subscribe to your channel from Bangkok. Ayan na, bahayaan niyo na lang Alin, this is 16 plus Nawala na si Edge. L, 16. Hello, Idol Kamemo. Kamemo 1, igalawang katawan. Kamemo 2, igiling ng ganito. Idol Kamemo. Of course, I've done it. Oh, si Star na lang kay ano. Miss Jamie still watching your live stream. Kinuha na naman ng tiyan. Palitan ko yung play mo, kabsat nati. Wala, si Mister na lang ang sa'yo. Wala si ano, biglang nawala si Edge. Naghang. Tawa si Kamemo. Uy, huwag kayong mag-ano. Ma'am natin still playing Arangir, Junjun Golo, Junjun Vlog. Kami mo still playing, si Lucy still playing. Dito, Katustos yan. Dalawa ang nakaplay kay Ma'am Icon. Sino kayang ano? Ayan. Ma'am Nati, ito na lang si Mister ang magpo-play sa'yo. Pinalitan ko. Wala, nakahang yung isang bright browser. Dito kami dumaan. Maganda na po. May 1 of 2 harang. Kabsat Nati, 15 seconds. Team Kamaniha, naka-safety na kayo ha. Don't worry about everything. Naka-safety na kayo. Yung aking babasahin na takip na ano, yung ating mga activities. Kasi yun sa inyo, always safety na yun. Ayan. Vamo ka, Dan Connect, my friend from Nati Gante. So, hindi na tayo dito kay, ano, Aluka, thank you so much, Aluka. How are you, Aluka? Thank you. I will go to your channel later, ha? Still managing with the topmost. The topmost persons in the room. Si Kabsat Nati and Sis Luz, thank you so much. Kamemo, sandali pagpipili ako ng magandang ninja ko para sa'yo, Kamemo. Kabsat Nati, pinalitan ko yung ninja na nagpo-play sa'yo kasi wala ayaw magtrabaho. Kasi gulay lang yung niluto ko Ayaw niya magtrabaho. Gulay lang yung niluto ko. Bigla na lang siyang masarap itong niluto kong gulay. Bad. Di kasi ako nagsahog. Ha? Wala, bakit ko mapupunta doon? Hindi ko kasi sinahugan ng isda. Kaya ito namang ninja ko na to Bigla namang umalis. Ay, ayaw magtrabaho. Tignan mo, naghang na. Patay na lang natin. Pinapahiya pa ako sa inyo. Sabi ko, nagpi-play na ako Bigla naman hinang. Aksha, going to your channel, Aksha. Si Ma'am Icon lang ang gusto niyang ipag-play. Ay, ito.
16 friends, thank you so much. Busy na po po. So, on in YTC, going to your channel. No, natin. Ayan, yan na, kabsat natin ang So, piniplay. Aksya. Let's go first to Aksya. Puntahan ko si Kamemo. O, itong si pinakamaganda eh, si Miss J. Search tayo. Para kay Kamemo to, pinakamagandang din dyan. Kami na po yan eh. Yay. Wala si Angelita eh. Palitan ko na lang si Angelita. Magre-retire na kasi yun. Si Angelita kasi nanay ko yun. Siyempre, 86 years old. Ayaw na, bigla na lang umalis. Bigla na lang na-off. Kaya kay Kamemo para hindi, para bata-bata, ito, si Miss J na lang ang sayo. Siyempre, di ba, pag gagawa tayong ng ninja, may edad-edad yun. Okay. Ewan ko po ba, naisip ko lang siya. Gawa ng custard chicken gravy. Kamemo pa. Kaya. Si Kabsat Nati, one video. Kami mo, KMF, thank you so much. How many for that? Si Angelita kasi ang may nagpa-play ako sa Edge eh. Ayaw. Oh, 19 minutes, 2 days ago. Tagilon, floating cottage. Idol Kamemo, Tagilon, floating cottage. 25 million. Tapos si Kabsa, si Lucy. Oy, may harang, 1 of 2. Man like that. Kamemo. Oh, may vlogger, sandali lang na yung pinag-play ko sa'yo, wala, imurong kasi nainis siguro sa niluto ko dahil puro gulay, walang karne. Wait, I will. Bigla na lang nawala. Wait, the. 19 minutes kami mo, medyo mahaba ba. Si Miss J. How about you? Wait, May vlogger si they're ready now. anong magpi-play sa iyo si Angel. Si Kabsat Nati si Mister, oh, 'di ba? Si Star naman si Ma'am Lu, si Ma'am Icon, si Sis Lu sandali po. Baka si support na lang sa iyo si Sis Lu. What? Yeah. Inoff ko na si Edge. Okay. Or, Ayaw niya. Ayaw niya kasi nang niluluto. Hindi pa ako naka-payback talaga. Masyado kong DCI. Yan, may bakasyon. Mag-payback ako sa inyo. Free adventures, yan. Thank you so much. So, May vlogger. hindi ako May vlogger si Angel ang para sa iyo. tayo kaya, no? Kamemo si Miss J, mas bata yun. 18 years old lang yun. Video din pa. Dati pantaya. Siyempre hindi pwedeng mag-play ang ang minor. 3,15,000 subscribers para kay natapos naman siya kaso walang bakasyon. Natapos yung 14.1 minutes mo, may vlogger kaso walang bakas. Pasensya na kasi nag-hang. Hindi ko nabalikan. Thank you so much, Adrian. Team Kamani, thank you so much. Next natin po tayo si video. Mag-try lang tayo ng Ano mo ko muna si Ma'am Icon. Naka-play Ma'am Icon pero low volume lang kasi baka nalilito na kayo. Today's video nagbuwak og binungan og lubi og nagkaon og butbot libre. Rani tanan. sounds bad here. Okay. Hindi ko lang naintindihan. Pero ang alam ko nyug yun eh. Maglubi-lubi ka ba? Kapatid. Ala, hindi kayo kumakain mga kids. May training kayo bukas, di ba?
Kabsat natin. Puntahan natin si ano. Naka-play na yon. May vlogger. Yung pangalawang video mo, yung may nyog, uglubi. Ayun yung ano ko. Nakaharang 2 of 2, 46 seconds. Kabsat natin. Kumain tayo ng gulay, guys. Ito yung blinag ko kanina. Nagalit si Angelita. Ayan, nasa main video mo na ako. Kabsat natin. Opo. Si Idol Kamemo, naintindihan ka niyan. May vlogger. Si Idol Kamemo, may vlogger. Bata pa siya si Idol Kamemo. Pero hindi siya minor. Bata lang. Bata tignan. Kaibigan namin si Idol Kamemo sa Team Mani. Baka gusto mo din siyang dikitan sa Idol Kamemo. Alisin mo lang yung 2. Yun yung main niya. Kamemo Fam. Kamemo Fam. Nasa 2 of 2 harang, Kamemo, Tagilon. Ma'am Nati, full watch na tayo dun. On the way for the second video. 36 thumbs up, Kamemo. Sabi ko sa'yo, itong si Miss J, mabilis mag-play. Kasi, bata pa to eh. Yan. $54 thumbs up. May vlogger, 54 thumbs up plus 1 dikit. 1 banana. Makasang ko na lang para alam yung plinay ko. May 1 dikit ka kay Angel Terrenal. May vlogger. Si Kamemo, si Miss J ang nagpi-play. Si Ma'am Icon, si Star, si Meister naman, si Nati Dalde. Second video, Nati Dalde. There's 5. Si Slus, wait po. Wait lang. Got the use of the handspring. But Balikan ko yung plinay ko dun sa'yo sa 150 isang, has multiplier. si Edge. Isang browser. Kinda bet. Puno na kasi sa Google. Matulong na lang kayo, guys. Hardin. Kids. Para hiramin ko ulit yung cellphone nyo. Para may reward kayo bukas sa akin. Second video, wow, daming tao. Second video na first video pa lang si Kamem. Ay, Idol Adrian, oo nga, sa'yo pa. Si Ma'am Icon kay Star. Kasi short, mga ano lang to kay... Si Kamemo kasi 19 minutes yun. Si Kabsat Nati, 4 minutes, 5 minutes lang ito. May vlogger, mahaba-haba din po sa iyo. May vlogger, 10.30 minutes.
Bigla naman naghahang. Ano ba yan? Sis Luz, bumalik ako sa Sky Edge, nag-open na. Ito yung sa'yo kanina. Sis Luz, 26 minutes. Lucita Romero TV is live. Good evening, guys. But 20 minutes lang yun. $20 minutes yun, Sis Luz. You're welcome, Ma'am May Vlogger. Salamat din at nagbisita ka sa aking live stream, kaibigan. Kaibiganin mo din silang lahat. Sabi ko sa'yo, mabait yan din si Kabsat Nati Dalde. Nadikitan mo na yata siya kanina. Yan, si Idol Kamemo. Kamemo Fam TV. Tanggalin mo yung 2 kasi second channel niya yan. Kamemo Fam TV. Mabait yan si Kamemo tsaka bata pa. Bata tignan. Di ba Kamemo? Batang bata tignan. Thank you so much everyone. Ay, naka 1 hour na pala ako. Pwede na akong mag-end ako mamaya. No way. Dikit na po ako, Kamemo Fam TV. Oh, di ba? Kamemo, mabait yan si Ma'am May. Magkakaintindihan kayo dyan kasi pares kayo ng salita. Tignan mo, hindi ko pa naintindihan yung salita niya pero tignan mo, mabait siya sa akin. Lalo na pag ikaw, kasi magkakaintindihan kayo sa salita. Opo, Sis Luz, ito 26 minutes na para mahaba. Pinipili ko muna yung konti lang ang views para siya, magising ang algorithm. 46 views para lang kasi yun Sis Luz, kaya pinili ko siya para magising ang algorithm niya. Si Adrian nagalit na yata sa akin. Sige, tingnan natin. Sino ba tong nag-play? Adrian Remix Vlog, ito na. Pasensya ka na kanina, naghang si Edge. Isang browser yun. Salamat kabayan, on the way. O, diba? Mabait yan. Sabi ko si Kamemo, Ma'am May Vlogger. Mabait yan si Idol Kamemo. Dayo sa gubat.
Ayan, baka may ano na naman si Idol Adrian. Dayo sa gubat kami ni Icol. Ah, yung aso naman niya. Si Icol ang bida ngayon. Idol Adrian. Si Icol. Icol. Ah, ang ganda ng pangalan ni Icol. Luke. Luke. Diba? Why sapayan ka. Ah, why sapayan ka. Memot from TV. Why sapayan. Kamemo. On the way siguro yun. Ma'am, may vlogger dan connect with landmark sa 3 shorts video mo. Ay, wow! Thank you so much, Idol Kamemo. Yan. Tingin ko mabait yan si si Ma'am May. Kanina pa siya sa Ma'am May, ano kita? Ilista kita for playing mamaya sa gamit ng main channel. Tingnan mo na lang yung bakas. Pero minsan hindi ko nakakabakas. I-watch later ko yun. Save to watch later para hindi mawala yung videos. And then pwede mo kasi i-screenshot mo yun. Tapos kung gusto mong ipasa ang resibo, pwede. Opo, mga bagong dayo sa aking channel, ganun ginagawa ko. Monetize ka na po ba, Ma'am May? Adrian, ito, yung playing po. Latest video ni Icol. Maraming salamat po. Bakasan ko na. Plus 1 banana, Adrian. 1 banana. O, konti lang naman yung dumaan eh. Kaya, pag-play ko na lang kayong lahat ng playlist. Inumpisahan ko na kanina kay, ano ba yung mga nadikitan ko kanina, na-play ko kanina. Si Imelda Dumlao, kabsat Imelda, almost 2 hours yung sayo. Tapos, si Mrs. AJ's Miss Vlog, 2 hours din. Ito yung mga napuntahan ko kanina. Tsaka yung iba. Kuya Kois. O, tapos na rin si Kuya Kois. Susunod si Lalabs Rosemary. Itnagak Mix TV. Ronnie Bush. Ayan. Ang dami ko pa ito-play. Yung ninja na lang yung iba. At nakasama ka dito, mamaya. Ah, hindi ka pa. Oo, kasama mo dito sila Adrian, Sir Adrian. Hindi pa sila namone, pero nakakalahati na po sila. Malapit na rin. Yan, nakabakas na ako lahat. Tignan ko kay Sis Luz kung nakabakas na ako. Sayang din ito, pang ano din to, pang boost. Yung mga comments daw, pag nagla-like ka, pang boost ng masakit kasi yung tuhod ko. Kasi kanina guys, nag-vlog ako. Nagluluto. Ayan no, pagkain. Nagluluto kanina, nakatayo. Parang sumakit naman yung... Wala kasi nang hihilot eh. Ang tagal naman kasing dumating tagahilot ko. 28 tamsak. 28 tamsak, Sis Luz. 20 gaya. 20th thumbs love. May nagturo sa akin, ewan ko guys kung na-encounter nyo na po. Pwede mo daw gamitin yung 2 ninja, pero sabay na nagpi-play ng magkaibang video, pero magkaibang browser. Kunyari, itong isa, Edge, o kaya Microsoft Explorer, yung isa naman, Google. Yun naman ang tinuro sa akin.
Tingin ko, ina-analyze ko yun eh. Parang effective naman siya. Kasi nababasa naman niya yung watch hour. Sa akin, 3.3. Ala, mabilis na lang. O sige, tutulungan ka namin. Pero nag-apply ka na sana. Ako noon, nag-apply nung 3K lang. Tapos linisin mo, kapatid. May, linisin mo na yung ano mo bago ka mag-apply. Yung mga may CPR, i-filter mo siya. Check mo yung may copyrighted, di ba, dyan sa managed videos o kaya sa YouTube Studio. I-filter mo siya lahat ng videos na may copyright para po malinis mo na siya. Like and subscribe. Pwede na mag-apply ng ng 3K. Konting kadjut na lang yun. Ng 700. Mag-live ka ng mag-live. Twice a day, minimum. Tapos make sure, bago ka po yung tinuro sa akin, bago ka po mag-apply, mag-ano ka po daw, maglinis ka ng channel mo. Ma, Oh. LCD na phone to. Joke lang. Tandaan mo, bunso, pag nasira yung phone mo, last phone mo na yan. Oh, bayan. Kasi, biluin mo, 7 years, grade 3. Kailan ka nagka-cellphone? Grade 3. O, grade 3 ka, may cellphone ka na. Sa akin noon, college pa ako nagka-cellphone. Siyempre, mga panahon namin, yung malalaki pa ang cellphone. Kabsat, third video na tayo, kabsat nati. Our speaker. Teaching talk. Di ako nakabakas doon, tumalon. Kaya di pa ako nag-apply sa 3K. Wala pa po host kasi aking laptop nasa simpa. Oo. Sige, mag-live ka. Didikitan kita mamaya sa main ko para maka-support din ako sa inyo. Mag-live ka tapos may nagpi-play sa'yo. Kabsat nati. May harang to of 5 minutes and 5 minutes and 12 seconds. Kabsat nati. 5 minutes and 12 seconds sa harang mo dito sa Jesus is risen. Worship celebrating eternal life and resurrection power. Mabilis na lang yan, Ayan, full watch na tayo. May vlogger. Ain't no way I died. GG's. Kabsat natin, hindi ako nakabakas doon kanina, pero pumasok siya naman, naka-red. Tiningnan ko dyan sa history, naka-red siya. Artist Smart, thank you so much. Hello to you. Si Kamemo, tingnan natin. Si Miss J sa'yo eh. Yung 19 minutes bo. 19 minutes. Ayan, full watch na. Mabilis talaga si Miss J kasi 18, ginawa ko lang siyang 18 years old si Miss J. Mabilis. Katapos na si Akamemo, 18 minutes, 19 minutes and 6 seconds. Artisanart, thank you so much. Ayaw po, sorry po. Jacket tayo. Artisanite,
Night. Ay, sorry. Artist, an art. Artist, an art. Okay. Alam ko na paano basahin. Art is an art. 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 Sorry, nabulol ako. Pero isulat kita dito para dikitan ka ng main ko. Pero ang didikit pa sa'yo ngayon yung aking ninja. Guys, maski mahaba ang harang nyo, no skip harang tayo. Sayang. No skip harang. Naka 3.16 minutes out of 5.12 minutes harang mo. Kabsa nati. Doon sa Jesus is Risen. Premium 9:30 ba? Sige, pin natin. Yan. Guys, baka gusto nyong dikitan si Artist an Art. Art is an art. Art is an art. Art is an art. Marami akong kaibigan dito. Ayan, si Kamemo Fam TV. Mabait yan. Tsaka si Ma'am I Connect Insights and Beyond. Naka-live din yan. Pwede mo rin siyang puntahan. Si Nati Dalde TV. Mababait yung mga to. Tinutulungan namin yung mga kaibigan namin hindi pa monetized. Si Sis Luz. Sa 26 minutes mo, Sis Luz. Naka 5 minutes na ako. Mabagal ito. Mabagal si Wedge. Pero umuusad naman siya. May harang Sis Luz, 1 of 2, 6 seconds. Tapos ang pangalawang harang Sis Luz, 4 minutes and 19 seconds. Kuya Art. Harvest season tayo dito kay Mungura Ragat. Premiere. Like that. Oo, Kuya Art. Puntahan mo rin sila, mababait yung mga nandyan, oh. Alam nyo ba sila Kabsat Nati, mabait siya. Laging nag-live si Kabsat Nati, puntahan mo din, mag-promote ka doon, nag-accommodate siya. Every morning. Hello, Adi. God bless you all. Assalamualaikum, Adi. Henny. Kuya Art. Kuya Art ang gusto niyang tawag. Team all right. Team build. Team Tuldok. Lord. Bakit hindi ako nakakabasa? Team Tuldok pala si Kuya Art. Legit at bumabalik. Sinisiguradong didikit. Bakasan lang ako na bahala. Ma'am, may vlogger. Ayan. Si Kuya Art.
Para malaman mo kung legit siya. Sige nga. Puntahan mo siya. Hi, Jonax Mix TV Vlog. Jonax Mix TV Vlog. Welcome po, Kuya Art. Puntahan mo na lang yung premiere niya. Magbakas ka daw doon, Ma'am May. Nagla-live ka ba, Kuya Art? Tuwing kailan? Gusto kong makapunta sa live mo. Sis Luz, nakaharang, may harang. Still playing po dito, Sis Luz. May mga harang siya. Hindi ka nag-LS na. Focus ka sa mga videos siguro, Kuya Art. Kasi sa analytics sa YouTube Studio, parang mas malaki ang revenue doon sa videos kaysa live stream. Maliban sa mga palipad, sa mga membership. In terms of ads daw. Laging busy, nakakakapasyal. Lagi ako wala sa bahay. Babalik na po ako sa LS. Travelers vlogger ka ba? Travel vlogger ka ba? Siguro, kasi Kuya Art ka eh. May super thanks naman po sa mga videos. Opo, meron din po. Maraming salamat Kuya Art sa pagbisita sa aking live stream. Babakasan talaga kita mamaya sa main ko. Pati si Ma'am May Vlogger. Jonamix TV Vlog. Isusunod po kita. Mahaba kasi itong mga pinapanood ko. Nasa 2 of 2 harang pa rin tayo, Sis Luz. 4.19. Ayan, bumalik na siya sa 26.42 minutes sa main video. Alright, puntahan naman natin yung mga piniplay natin. Member Vlogger, tapos na yung today's video. Today's video, nagbuwak ng basta sa nyug. Malapit na. Kuya Art, baka pwede mo siyang tulungan si Ma'am May. 3,300 watch hour na lang daw po siya. 700 na lang, ma-achieve na niya ang 4,000 watch hour ni YT. Basta makipag-engage ka, Ma'am May, sa kanya. Sigurado yan, legit daw siya eh. Legit. Team Tuldok. May team, ang pangalan daw ng team niya, Tuldok. Mag-alap tayo ng mas mahaba, may vlogger. Ito, ang kaganapan sa bukid. Namimiss ko na pumunta doon sa bukid. I-highlight ko yung mga new visitor ko. Dalawa ang new visitor ko dito. Si May Vlogger tsaka si Kuya Art. Ma'am May Vlogger, may harang ka na. May harang ka na. Linisin mo na yung channel mo. Tapos, may harang. Ito. 1 of 2, 35 seconds. Kaganapan sa bukid. May Vlogger. 2 of 2 harang mo, May Vlogger, 36 seconds. Ain't no way. Opo, matagal na daw mo ni si Kuya Art. Si Ma'am May Vlogger, Kuya Art. Ni Ma'am May Vlogger kasi may natitira pang 700 watch hour bago niya ma-achieve yung 4,000. Kaya gusto namin tulungan. Lover Boy! Oy, first time pumasok si Lover Boy sa aking live stream. Thank you so much, Kamsat.
Wait lang, bigyan kita ng blue jacket. Hindi ko kasi nababasa agad tong mga ano yun. Add mo doon. Blue jacket. May blue jacket ka na, lover boy. Kuya Jun. Ay, Kabsat Jun. Dikitan mo si ano. Art is an art. Art is an art. Yan si Kuya Art. Legit daw siya. Na Rumeres back. Tsaka baka pwede din natin pagpatulungan ng watch hour mo. Ito yung mga kailangan ng watch hour, Kuya Art. Yan, nakapin ang kanyang premiere. Kuya Art, Kabsat Lover Boy, nakapin ang premiere ni nakapin ang upcoming premiere ni Kuya Art, Kabsat Lover Boy. Baka pwede mo siyang dikitan para balikan ka daw niya. Naka-live ka ba? June Vlog. Idikit mo yung main mo para yun ang babalikan niya. Yan. Mabait siya. Assalamualaikum, Henny. Henny. Yes, you're Henny. Adi, Henny. Adi and Henny is one person, right, my friend? Assalamualaikum. I listed you already here. Naka-live ka pala. Ang kaganapan sa bukid. Nakalimutan ko na naman si Kabsat. Di na naman ako to nagbakas. Sabi ko sa'yo, tumalon na naman. Kabsat natin, hindi ako nakabakas ulit. Pero try kong... Ito na nga lang, mahaba, Kabsat natin. Yung live stream na lang. Ma'am May Vlogger, gawa ka po ng playlist. Ayan! Ma'am May Vlogger! Sabi ni Kuya Art, gawa ka daw ng playlist na total of 10 hours. Yung mga videos mo, pag sama-samahin mo, yung may total na 10 hours na videos, pag sama-samahin mo, tapos lagyan mo ng title na 10 hours for play. Ipag-play ka daw ni Kuya Art. Ayan, salamat Kuya Art sa pagtulong kay Ma'am May Vlogger. Sana mamonit na si Ma'am May. Kabsat natin, punta na lang ako sa live stream mo. Kasi hindi ako nakakabakas dun sa shorts. I-play ko na lang siya separate sa watch later. Ito, 51 minutes. Ito muna, 51. Tapos yung mga 3 hours sa main ko na lang i-play. Wait lang, Idol Kamemo, another video para sa'yo. Sandali, lover boy, at mapuntahan kita sa live mo. Naghahang kasi ito. Ha? Paano ba? Sa ano, punta ka doon sa... PM mo na lang. PM mo ako. Tatawagan na lang kita. Yan, Jamie Baliena ang FB ko. Di ba, Miss Jamie Baliena channel ako? Jamie Baliena lang. Baliena talaga ang pronunciation niyan, mga kapatid. Apelyido ko yung dalaga. Pero hindi naman ako mukhang Baliena. Yung mga hipag ko lang yung mukhang Baliena, malalaki ang katawan. Kabsat natin, nasa 51 minutes live ka na lang. Kasi ano,
Hindi ko nahahabol yung bakas-bakas. Oh, naharang. Ala, kabsat nati. Yung 51 minutes, 59 minutes na video mo sa live, may 36.09 minutes na 1 of 2 harang. Alright, kabsat nati. Ma'am may laptop ka daw ba? Kuya Art Dan, connect with landmarks sa how to control anger from Kamemo Farm. Kuya Art, mababait yan sa akin, sa akin. Katim ko yan si Kamemo TV pa, may jingle nga sa amin yan eh. Di ba? Kamemo. When kabsat, ito, 36, tapusin ko yan, don't you worry kabsat. O, sa'yo na yan ha, kabsat natin. Para hindi na ako balik ng balik. Nagpe-play na lang siya. 36.09 minutes harang. Madalas ako nakaka-encounter niyan kabsat nati, yung mga mahahabang harang. Pero tinatapos ko yun, hindi ko ini-skip kasi tulong ko na lang sa mga sumusuporta din sa mga videos ko. Yun, ganun ako. Nasa Cebu daw. Pero sa cellphone, pwede naman mag-create ng playlist. Alam ko sa cellphone pwede. Yan, kabsat nati, 36 minutes ang harang mo. Maghanap din ako ng mahaba kay Kamemo. Sayang kasi yung ano ni Kamemo lang, yung latest niya kasi mahaba. 9:30 daw po ang premiere ni ni Kuya Art. Puntahan po natin. Baka may time po kayo. Magbakas po kayo pag pumunta sa premiere niya. Ain't no way I did the password. Maglinis tayo ng fish pan. Tignan ko nga kung nakabakas na ito sa akin. Kung nakatams. May 1 of 2 harang Kamemo. 1 of 2 harang 15 seconds. Ain't no way. I know it's you. Tama si Kuya Art, Ma'am May. Ganyan ang ginagawa ng mga tumutulong din sa akin noon. Pinagawa ako ng playlist na 10 hours. Pero i-separate mo yung live stream. Wag mong ang sabi lang nila sa akin, wag ko daw paghalu-haluin yung live stream tsaka videos. Loverboy, oo nga, sandali. Ako si Loverboy magagalit na sa akin. Kaganapan sa bukid, playing pa rin. Sis Luz, tignan ko yung sayo. Kung ilang Wow, naka 13 minutes na ako out of 26 minutes, Sis Luz. Salamat po. Adrian Remix Vlog, full watch. Yes, 30 more super seeds. I like the sound of that. I'm not gonna lie. Let's go. I'm gonna see everywhere. Come on. I'm standing for him. Oh yeah. Oh, bro, you got some bad luck. No. Wait, you can get better luck? Is that possible? Wish for you, bro. Okay, yeah. Which Ito, FB ko. Okay, let me progress time. Oh my goodness, bro. My garden is just looking Tawagan kita. pissed. Ayusin natin yan. What are you trying to say, bro? Yan, ang I'm naka, not gonna lie. You're a weird owner. yung bagong treat ng, yung bagong treat ng buhok. Yun, yung sa akin. Flora May. Alright, anyways, wait, can you come over here? Or what? Is there anything else? Stop stealing from me! What are you doing? This apple looks very nice. No! Flora May T. de la Cruz. Sige, tulungan kita gumawa ng playlist. Tapos,
alert mo si Kuya Art, hindi na daw siya, magla-live na daw siya. Ibig sabihin marami na yung oras. Tsaka baka maraming gadgets si Kuya Art, pwede kanyang bigyan ng focus sa isa sa 10 hours mo. I-off yung Mandeta TV. God bless you, my friend. Alright, Henny, on the way, my friend. Sorry. I just chatting. Ain't no way. Wait lang, my friend. Just a moment, my friend Henny. Ida po nyo gamin ta TV. Ako daghahang dagitoy playing ko. Mungarog ta cellphone yun. Tabagi kon. So, Dali mga kaibigan, ayusin ko tong ninja ko. Tumigil siya kan ma'am icon. Kasi inopen yung TV naka-connect sa YouTube. Mabumagal tuloy. Tignan mo, bumagal na yung laptop ko, Hines. I don't tell. Na? Awan. Katapos kitang you don't care na? Ain't no way. Salamat, Kuya Art from Kamemo. Okay na po sa track from Kuya Art to Kamemo. Do not Alright, sis Nati. Kamsat natin, naka-play pa rin. Kuya Art, bawi ako mamaya sa iyo ha. Ano yung premiere mo? Puntahan ng ninja ko muna. Tapos, yung pag-play ng video mo, pagdikit sa main ko, Yun lang yan at saka si Miss Jamie. Sabay sila ng kwento. Ano kaya kung 10 account lahat yan ay hindi ka mahihilo sa kapakikinig lang. Oo. Sandali ma'am, nakamute na lang yung isa. Lover boy, andyan na ako. Siyempre, binigyan muna kayo ng moment ni Ma'am Icon. Welcome to live stream premiere. Thumbs up if you found this interesting. Stop. Ala, nagkahang na. Kasi pinatay nyo yung TV. We died together at once. Yeah. Kabsat natin, naka-play pa rin yung I must bow this. Thank you so much, Domingo Dalde. Yan na nga. Naririnig ko yung boses ko kay June Vlog. Sabay nagkwento si Jamie, nagkwento si June. Ang galing. Lahat yan. Ayan, ang team man ni Kuya Art. Naririnig nyo rin. Sabay-sabay kaming nagla-live. Kanya-kanyang ninja. Maraming salamat. Kapsa. Background shout. Thank you po. Welcome, Kabsat. Kabsat John, dikitan mo sa susunod si Kuya Art ha. Nagbibigay ng watch hour daw. Actually, may premiere siya dyan, nakapin. Puntahan mo mamaya sa premiere niya, 9:30. Ilocos ka po, ma'am host. Opo, katabi ang Ilocos po, katabi kami. Nandito po ako sa Abra. Abra is part of Ilocos region before. But then, naging na po,
Cordillera Administrative Region. Pero parehas lang kami ng salita Ilocano. Ala, taga-Lingayen ka pala, kabsat. Thank you so much, Kim. Mag-date na po ka sa... Nung March 1, nandyan nanggaling kami sa Rosales, nagpunta kami. May taekwondo tournament ang mga bata, Rosales, Pangasinan. Lingayen, di ba malapit kayo sa Dagupan? May mga kapatid ako doon, Pangatsinense. Pero magaling din naman kayo mag-Ilocano, di ba, Kuya Art? Oh. Hindi ka pala Ilocano. Pero yung hipag ko, Panggalatok siya. Nag-Ilocano siya. Opo, yun, taga dyan yung kapatid ko. Sa Dagupan. Thank you so much, Kim. May naririnig akong boses ko. Oh, taga Pangasinan daw si Kuya Art. Kabsat Jun, dikitan mo. Si Kabsat Jun naman, Kuya Art. Taga Cagayan Valley. Adrian, naka-play ka. Ate Wen, may galawang shoutout. Salamat po sa pagpunta. Pasensya na kayo, wala kasi akong headset. Ain't no way. How you fucking took that? It is really big. Thank you, Ate Wen. Magandang Ate Wen. Thank you. Henny, I will search your name. Tawa siya. Tama si ano? Henny is my Henny, I listed your so I can search your name here. Parehas lang po, kabsat. Wala din po akong headset. Oo nga, walang headset kaya ano na lang, kaya mo kung anong gusto nilang pakinggan. Where is Henny here? Kasi si Adi tsaka si Henny magkaiba. Hello, Kuya Elmer. Sana all si kabsat natin, natutulog na daw siya pero makikinig daw sa usapan. Opo, kabsat natin. Naka-play ka pa rin na doon. Mahabang harang ni kabsat natin. Alright, 36 minutes. Adi, I'm searching your Henny main account. Nilista ko dito eh. Nilista kita, Kuya Elmer. Mega love shoutout everyone. Yahoo! From Kuya Elmer Ugay. Kuya Elmer, papakilala kita sa bago kong kaibigan. Si Art is an Art. Diyan nakatin. Baka pwede mo siyang bakasan ng kanyang premiere at nagbabalik siya. Legit na legit siya. Oo nga, nag-deliver ka dito, di ba? Si Kabsat Jun, may plantasyon yan ng pinya. Mayaman yan si Kabsat Jun. May plantasyon sa pinya, pero totoo yun, may mga pinyahan sila. Sana all may I cannot find your Henny. Wala kasi akong bibili ako ng wala yung
dalawang headset ko eh, hiniram ng mga bata, hindi na nila binalik. No, please. No, no. Two. Sit down, sit down. Hindi man, ma'am. Die. Naman po yung What is it? That thing. pinag-ipan Nothing. naman po yung bahay namin, di ba finish? Di po ako mayaman. I just done it. O di ko naman sinabing mayaman ka, sabi ko may plantasyon ka ng maraming pinya. Plantasyon na yun sa amin. Kasi dito bibihira lang ang may tanim na ganyan, di ba? Kaya kami nag-i-import. Oo, kaya kami nag-i-import mula sa Cagayan Valley ng pinya. Kasi walang nagtatanim ng pinya. Ayan, I found you. My Assalamualaikum Henny. I found your name here in my list, so I can already search you. Henny is Mariati 4729. Is Mariati 4729 pala siya. Yan. Wow, Henny, you have 3.5 thousand subscribers and 1.7 thousand videos. I'm in your channel now, my friend. Henny. Hi, Henny. I'm in your channel now and playing your latest video just uploaded 3 hours ago. Malam ini. Alam mo ba, Kabsat June, napakamahal ng pinya dito sa December. Yung nilalagay sa mesa. 200 pesos yung isang malaki. Diyos ko Lord. Kaya dapat magtanim ako ng pinya. Alam mo ba dito kasi sa Kabsat sa Abra, bibihira lang na lang yung nagtatanim. Alam mo ba kung sino ang nagtatanim? Yung mga may trabaho. Yung mga may trabaho, yung masisipag nagtatanim. Yung mga mahilig sa dole out, pasintaboy na lang po yung mga mahilig sa dole out, hindi sila nagtatanim. Hindi sila nagtatanim. Kaya more on import kami. Pero ako nagtatanim. Kasi hindi ako maasa sa dole out. Para mapatunayan mo ding legit ako, Kuya Art, babalikan kita gamit na main ko. Kuya Art. Kabsat John, puntahan mo si Kuya Art ha. Makakatulong sa'yo ng ano. Alam mo ba Kuya Art, si June Vlog kasi tinutulungan namin ang kanyang watch hour. Ilan na ba watch hour mo, Kabsat? Nakailang thousand ka na. That dude, it is hacking. Please. Malaki kasi yung puhunan sa pinya. Maski ano Kabsat, maski kung ano-ano, walang nagtatanim masyado. Kapitbahay nga namin, humihingi ng balunggay eh. Walang tanim. No way. He died. Ako na 8 hours sa trabaho, may tanim ako. Sila humihingi sa akin. 24 hours sila sa bahay nila. No way. Hindi ko pa nakita Kabsat kasi busy. Sis Lu, second video ka na po. Long video here.
40 minutes. Hindi kita nakakalimutan, sis Luz. Mahaba yung piniplay ko. Hilo na ako dito sa naririnig ko. Dalawang, nako, yan ang Hindi ako nahihilo. Ay, kabsat Jun! Jun, Tito Jun, MTV, kabsat. No way! That's me! ayan, si Ma'am Icon, si Kapsat dyan. No way! Malaki kasi yung punan Kapsat sa... Malaki kasi yung punan Kapsat sa pinya. Si Idol, Malaki pala. Second long video, sis Luz. Second long video. Yan, hindi kita nakakalimutan. Kakatapos lang kasi yun, yung isang video mo. At silipin ko kay sa kabsat natin. Ilang seconds na. Doon sa... Naka 22 minutes na ako kabsat natin out of 36 minutes na harang mo. Wow! Ang galing ni kabsat natin. Yan yung kumakanta. Mute ko nga muna yun. Sino ba yung kumakanta? Biglang may kumanta. Ito pala. He died. That's innocent. Naka-play ka, Idol Adrian. How I died? Yeah. At me. Who is that stealing me at me? Ain't no way that. sana all may harap. Oo, ang haba kabsat. 36 minutes yun. Pero ang video niya, 59 minutes lang. Unang harang lang yun. Unang ads. Idol, si Kapsat, Jami, pag ilang beses na yan pinakanta sa akin. Oo, gusto ko yun ngayon. Dati hindi. Kabsat John, dati hindi. Kaso, Favorite mo yung Ain't no way I died. oo. No, I must do. Kapsat. Hindi ko naman tigilan. Sige, Idol. Kapsat natin, sige po. Mama Icon, salamat po. Thank you po. Ang boses ko pala pag naririnig ko pala yung boses ko guys, walang kalambing-lambing. Pasensya na po kayo ha, kasi akong Ilocano. Sabi ni Kapsat. Ganun kami magsalita, wala kalambing-lambing, hindi kagaya ng, diba dyan sa parteng Visayas. Antok na si Mama Icon. No? Yung kikitain mo sa ano, Kapsat, Jami, si Kapsat natin. Anong kakitain? Ain't no way how I died. It is the director. How did Malapit na yung ano ni Kuya Art. Sana all.
May vlogger, ma'am may vlogger, second, another video sa'yo, yung pinakamahaba. 42 minutes. Di ba yung kikitaan mo sa ano, usapan niyo noon na magkikita kayo si Kapsat. Ain't no way I died to a pass water. Thank you so much. There's no hiding. And there is a airplane coming. To use. Oh, but Kayo ba? must do that big pass. Kikita mag-meet kayo. Then, she died. Grabe ang I don't. sa nasubukan ko na po kasi ang nag-deliver dyan Ain't no way. How? sa barangay. I never. Ang lawak I don't know. palengke. Very good. O, dun sa labas yun, kabsat. Paano yan? Nakalive pa yung link ko. Hindi ako makakaano. Di, lista mo yung, puntan mo na lang yung premiere niya, tapos magbakas ka doon, sabihin mo yung main channel mo. Babalikan ka ni Kuya Art. Already. Bye-bye, kabsat nati. Tatapusin ko yun. Yung video mo doon, Chori, kabsat I nati. died to a pass water. Hey. I must work instant. Naghahang na naman. What? Ain't no way. How I died? Kapsat, Gabi, ano? Ain't no. Ano na? Sino yung ginimit mo sa ano buwan ba yun? Si kabsat nati, taga Abra siya, taga Dolores. Pag nagpunta siya dito, mimit natin. No. Kame mo, hindi 39 minutes video naman. Thank you so much. Ain't no way. Welcome, Idol Adrian, salamat. May utang pa ako kanina sa'yo, nagpunta ka sa aking live stream. Send ko na lang. Maganda din sa ano, Kapsat, Jami, sa ano, sa bigan, ang ganda rin dyan. Mainit din, maganda. Maraming mga, Sa ano, sa oo, old Spanish, mga kahit dyan sa inyo, malinis. mga remnants. Marami dun sa vegan. Down. Up and down. Kanta ka na lang, Kuya Ju, ay kabsat June. Hindi nga na, ma'am, ay kung sa ano na lang, kasi mas maganda kasi sa stream yan. Mas maganda kumanta sa stream yan. Pero bibili pa ako ng ano, ng headset kasi Nag-stream yan ka, ma'am, ay kung siya yun. Nakanta. Pero pag dito po sa live, masi-CPR kasi eh. Kadat do. pag nasi CPR, ano, ayusin mo doon, burahin mo siya. Nilista kita, kabsat, Tito Jun MTV. Ay, nako. Antukin na ako rito. Hindi pa kumanta si June. Yung parawang deliver namin yan sa Kapsat, sa Oh. sa Bango. Kailan? Tapos, Kasi pumupunta ka dito gabi eh. Nalakas nga ng loob nyo eh. Hindi pa kumanta si June. Kuya Jun daw, kanta ka na. Hindi makakatulog si Ma'am Icon yan kasi sinanay mo ang boses mo sa kanya. ano po, parehas po tayong walang headset. Kita niyo naman, wala akong headset. Yeah. Instant.
Hindi, wag mong i-delete. Wag i-delete, ano. Yung binurang CDR ko. Kaya hindi ako mo nag-upload ng Hindi, doon mo ayusin sa may YouTube Studio. Tapos, choose actions doon. You replace song, you erase the song, kung ano di jay, or make an appeal. Thank you po sa 7 viewers. Assalamualaikum Henny, full watch plus 1 sub from me to you. icon talaga. Pero mas idol naman niya si Idol Oscar. Mas idol ni Ma'am Icon si Idol Oscar kaysa sa akin. Huwag mo nang pagsalusan si Oscar, bata pa yan. Minor yan. Full watch, Henny. My friend Henny. May vlogger, naka-play po yung 42 minutes mo. Yung sinend ko dyan yata. Ala, naka-live naman si Henny Penny. Hindi na kita ipag-play. Naka-live ka naman, tas pumunta ka dito sa akin. Gamit ang name mo. Kaya nga kapsan, gusto ko kayong mamit para tulungan mo ko ng Pwede maskin din nag-meet si alam mo ba si Tito Jun MTV? Sa phone lang yun. Siyempre malayo tayo sa isa't isa. Kasi ako mo kapsan dyan. Kasi baguhan lang po ako. Kaya mo yan. Turuan natin. Turuan kita. Siya po yung nakatulong sa akin sa No, that's Adin. Adin to this side. ano ba yung pagsilosa? And then down and put that one. That one. And that one. Ma'am, pag pag wala ba akong And that one. ako sa inyo. Ain't no way. Oo, pagpatulong ka kay Ma'am Icon, mas techy yan. Kasi si Ma'am Icon may computer shop daw siya noon. Oo, di ba? Kame mo, yung mga koi fish mo. Gusto ko kayong mamit talaga in person. At least tayo magkakalapit lang. Aplay, aplay. Sabanan ko kasi ako kayo talaga. Wala akong talang-alam dyan. Ain't no way. How he cook that? Bakit ma'am? Ma'am, Sis Luz, naghaharang po. Ay, malapit na. Malapit na si Kuya Art. Kuya Art, basta, pag-play kita gamit ang aking main. Pero sa ngayon, ninja muna ang pupunta dyan sa premiere. Don't die. Hi. Take a vlog. Ayan o, ang dami na akong listahan. Ayan, mga listahan ko yan ng mga pumupunta. Yung may guhit-guhit, ayan yung mga natapos ko. Actually, natapos ko naman na ito lahat. Kaso gusto ko gamitin ang main kasi ang nag-play noon ng mga to, yung ninja. Ain't no way. Kanggaro nga yun si Adrian. How to fucking cook that?
Mag-roving na naman. Full watch. I will stop. I need to let you. We're playing. Kung malapit nga lang dyan, kapsat eh, pwede akong mamasyal dyan. Mama, Kaso add, kahit tapos add naman tita. Tata Doma. daanan nyo dyan, Wala. papunta sa inyo. What po? You did. Huwag ka munang pumunta dito. Magulo. Pareho doon sa Man, May nadedo kanina. Tata Doma. Dun, dun. Hindi man. TV. Third video, Idol Adrian. Third video. doon. Bakit po, Mama Icon? No, no. Tagal? Oh, we have the best team. Cool. Ain't no way. Kakantahin ko na lang. Talagang ganon. Yun na lang ang kakantahin ko. 1-1-1-1. Ito June MTV on the way. Tapusin ko na lang muna sila, Kuya Arta. Tapos si... Pupunta sa'yo si ano, dyan sa premiere. 9:30, 9 o'clock pa. 9 o'clock. 30 minutes more to go. And Lucas is still alive. Oh, that is you? That girl? Harang, Tito June. Hi, Adrian, naka-play ka. Pang-apat na yun. Actually, yung 14 minutes, ano yun? Sipagan lang ang, basta ito, sipagan lang. 14 minutes yun. Kokak lang ako, Ma'am Jamie. Oo nga eh, di ba? Ang hirap ang buhay ng ano. Nagsusupport kasi kokak ka ng kokak, isang city. Relate ako sa'yo, idol. Hindi ako nagagalit sa'yo. Mahirap ang buhay mo eh. Kokak ka ng kokak. Parang si Idol Kamemo lang noon. Si Idol Kamemo nagkakamali ng reply eh. Dapat kay Ma'am Icon tapos sa akin.
Aldon Adrian na yan si Artist and Art. Nakadikitan mo na ba siya? Anyway. Eh, how? Alang sarap pala ng dinengdeng ko kanina. No, please. Eh, no. Sis May Vlogger. Check natin yung 40 minutes video mo. Naka 30 minutes na ako out of 42.06 minutes video mo. Kabsa, ay sis May. Agoy, di ko marinig, ma'am Ingay. Kabsat, dikit na lang mamaya. Oo, sige, dikitan mo si Artist and Art. No. Jeez. No, no way. Get the plane. Harang Tito Jun MTV. Mahaba ang harang ni Gravis 2025 model Yamaha. Get the plane. Ain't no way I died. It's good. Let me make that. May harang Tito Jun. Oh, di ba nagkamali ka na ng ng comment kapit Adrian. Sis May, kinuha ko yung mamaya ko yung Facebook mo, nakuha ko dito. Nilista ko siya. Flora May T. De La Cruz. PM tayo, no? Pwede kang gumawa ng playlist, gamit ng iyong cellphone, kasi medyo mas madali lang nga lang pag laptop kasi. Ma'am Icon, sa linggo, libre ka. Para call po ako sa inyo para magpaturo ko yung paano ko magandang CPR. Kamay mo, nasa long video mo ako, si Koi Fish. Iba po kasi pag 39 minutes. Salamat, idol kamay mo. okay, Ma'am Icon. Another video, idol Adrian. Mahal po yung laptop eh. Kapsat dyan, mahal po yung laptop eh. No way. Pwede bili lang ilang cellphone yun sa pagbili mo ng laptop. Tama ka. Pero sa amin sa office kasi nagagamit.
then he will come. Until Thank you so much, Ma'am May. Di bale, malapit na. Hindi ba content? This is first like. May kung sino po yung pinakabata po dito sa sa team natin. Si ano yata? Oscar. Si Oscar ba yung pinakabata dito? Oh, kaya wag kang magselos daw. Idol Adrian, one banana para sa iyo. Ano to sa Volleyball house. find the place. Please, find the place. Tyler! Punta ko lang. Dal-aliya talikod mo. No, I take the Dal-aliya. no way. The place is not indoor. It's not indoor. Tawagan ko. Kita tayo naman. Pwede ka. Oh my god. Sorry. Ako pala yung susunod na pinakabata dito, no? Ilang taon ka na ba? 18. Si Oscar 16. Subscribe lang na ito. What, bro? Sulitin You. Madam ay pag-usap ng kapatid. You. Sa Arlang Moro. Ewan ko ba sa ay gatang mo kapsa. Jamin no. No ano atiwan sa akin kasi ini 1K pa lang. Ay ito sa ako. Gusto 1K. Ewan ko kapsa na Pagka ano, walang nakalive sa team mo, ikot-ikot ka din. nastatiwan sa ako. Para iikot-ikot ka sa ibang nakalive. Para yung algorithm mo tumataas. Ibig sabihin, maraming iba-ibang lugar ang nanonood. Ayun siya. Eh, 21 po ako. Kapsa. 21. TB what? Right now? Hindi, 14 na po ako. Hindi mo naman may tago sa face mo, no? 14 ako. Kapsa. Dali lang po, kuha lang ako ng cake. Please, no. Nasasalid ako doon. No. Kumusta ka aking mahal? Sana'y nasa mabuti ka. Please, no. Please. Kailangan? Ha?
Oh hell no! Okay. Heinz, there's someone trying to get to the base. Parang ako ang naglalag. Bakit kayo sumasagot Hey, dyan? no! Ado. Kain po tayo, mga kapatid. Sino nagkamali, ma'am? The black. Full watch na, Idol Adrian. The base. How I died. The base. Balikan natin si Ma'am Nati. Baka natapos na yung 36 minutes The na ads niya. base. The base. Kabsat Nati, congratulations! Natapos ko na ang 36 minutes na ads mo. Nasa main video na po tayo. The base. The base. No way, you. The base. Ayun. Nakakalahati na ako sa 36 minutes na video mo. Ay, 51 pala. Boy. Minutes na video mo, Kabsat Nati, na mayroong 36 minutes na harang. Today. Baka sangko na, baka tumalot. Adrian, mag-live ka na lang. Para hindi ka talon ng talon. Go. 1, 2, 3. Do. Then. Kay Ma'am May naman. Ma'am May, natapos ko na yung iyong 40 minutes na video. Nandito na tayo sa isang live stream mo. 1 hour and 5 minutes. I died. Bakasan ko na lang, sis May Vlogger. Mas, ano, Please. This is what I would. Let's go. Another long video. nasa naman pag kumain ako sa personal sana na maririnig mo. Punta ka sa Iligan. Maririnig mo si Ma'am. Yung boses pa. Di ba kapsat na dyan? Punta ka sa Iligan. Isang eroplano lang yun. Someone's at the base. Para mapasalamat lang pa sa support niya. Pumunta ka nga sa Iligan. Isang eroplano lang yun. Ayan si, Idol Alan. Dumating na ba sa Idol Alan? Hindi pa pumunta sa akin si Idol Alan. Wait. Kokak-kokak din yun. Heinz, someone at the club. Hello, Idol Alan. Good evening to you. Kararating mo lang ba? O kain tayo, Idol Alan. Halika. Birthday. Sa birthday ni Bunso ito. He got tricked. Idol Alan sa mo. Sabi niya ba, Michael? Hey, Heinz at the base. Kamali. Sabi ni
Diba? Kung mahal mo isang tao, puntahan mo. What, gaano pa kalayo yun kung Mindanao, from Luzon to Mindanao. We are Di wag ka nang bumalik sa ano. Doon ka na lang tumira kay Ma'am Aitone. Pagdating mo sa illegal. I kill them. Cut them. Kaya mo muna, magpapahinga muna yon, kakain. Papunta yun sa'yo. Good night po. Mag-good night na ba si ano, Ma'am Icon? The base! The base! The base! Bye-bye, ma'am. Tito Jun! Tito Jun LCB full watch po. With of course, harang. Goodbye, Ma'am Icon, and good night to you, Ma'am. Sweet dreams. Nawala na yung sakit ng likod ko. Nagpahilot ako kanina kay Kuya Eddie. Bye, Ma'am Icon. Oh my God! Relax, again. Oh, Wow, sana. Dili ba pwede? Magpambong ka kay Ma'am Icon. O di ba ikaw taga-live. Taga-live. huh? Look here. Nag-live na siya, Kapsat. Oo nga eh, pupunta na ako kay ano, Adrian. Ay, Idol Alan. The base! The Hit him! I kill it. Tatun! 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 Has my hair got cut? Wait, Coley got it. The black. Sis Luz na sa silent live stream ka pa rin po sa akin, 40 minutes. Nakakalahati pa lang po ako. We must still Natulog na si Ma'am Icon. Na malapit na ang premiere ni Kuya Art. Doon na ako. Nandun ka na sa premiere? Hello, Idol Alan. Nandyan si Star, Idol Alan. Galing lang kang Ma'am Icon. Para hindi na mag-travel ng matagal. Lumipat na lang sa CP, di ba? Diyan na pala, pumunta na pala si Idol Alan. Thank you. Naka 22 minutes na po ako, Kamemo, doon sa 39 minutes na video mo. Hello, Mr. Titanic! My ading Titanic, how are you today? Ading Titanic, my day. Although, ang araw ko naman, napaka tiring.
Kasi nagpa-birthday, tapos pumunta sa manghihilot. Kaya pala masakit ang likod ko, may bali ako, naipit yung mga ugat, ang daming ugat na lumipat sa pwesto nila. Ang dami. Siguro 6 yung ibinalik niya sa pwesto. Adrian, another video. Tapos ko na yung isa ulit, yung 14 minutes kanina. Balikan kita, ito. Sipagan lang ang pagtrabaho. Magkupak na ako. Oh, salamat, Idol Oscar. Thank you, thank you. Maintenance worker. Ito mahaba. Thank you. Adrian watching. Gwapo pa rin yan. Gwapo pa rin yan si Mr. Typhoon. Kamukha nga niya si Cesar Montano eh. Sabi ng mga visitor niya. Where are you? Naka-play, another play yan, Idol. Masipag yan. Oo, tsaka mabait. Swerte naman ng misis ni Idol Adrian. Pero sabi, totoo ba yun, Idol Adrian? 3 daw misis mo. Narinig ko dun sa live ni Ma'am. Sino nga ba yun? Si Sis Luz o si Ma'am Icon? 3 daw yung asawa mo. Totoo ba yun? Paano mo na gagampanan ang responsibility? Pag 3 ang misis, ako nga isa lang ang mister eh. Hindi ko na nga nagagampanan lahat. Don't move. Magkupak na ako. Salamat, Idol. Mag-live ka na lang, Idol Adrian, habang gising kami, para, alam mo yun, maka-comment. Malapit na po ang premiere ni Kuya Art. Beke naman, pwede nyo siyang puntahan. 9:30 po ang premiere ni Kuya Art. Diba, Kapsat Jami, malapit lang kayo sa Bigan. Oo. 1.5 hours. Malapit lang kami sa Bigan, mga 1.5 hours. Hindi totoo yan, narinig ko eh. Guys, pasyal naman po kayo sa premiere ko. Opo, ito sinasabi ko. Idol, June, puntahan natin yung premiere niya ha. 5 minutes na lang. Salamat, Idol kami mo. Nasa Koi Fish pa rin. Sana all 3 misis. Baka joke lang naman yun. Wala naman sa itsura ni Idol Alan na magmimisis ng 3. Maraming po salamat po sa mga nanonood, guys. Thank you so much. Kuya Art, Artisan Art. Nandito po ako sa iyong channel na. Malapit na yung premiere.
Opo, Idol June, puntahan natin si Artist and Art. 5 minutes, 9:30. Dikit ko tong ninja ko, Kuya Art. Ain't no way! Wow. Haditan, haditan! Tan! Tan, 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 tan! Tan! Yes, yes. No! Build! Build a base! Baka naman po pwede nating tulungan ang nakapin, guys. Thank you so much. Salamat po sa paharang. Kamemo 1, igalawang katawan. Kamemo 2, igiling ng ganito. Kamemo 3, napaka gwapo. Ay, parang hindi match. Hindi rhyme. Sige. Gagawang ko ng ano. Kay Idol Ay, wow! May 2 minutes harang ako. Ako ba yan? I might. Oh, imot ang ito magarimot. Your mama is working, kids. Idol Adrian, naka-play pa rin po yung... Salamat po, Kuya Art, sa paharang. 2 minutes na harang. Salamat. Out na ako, host ha. O sige, Kuya Art, good luck sa premiere mo. Thank you so much. Thank you, thank you. Idol Adrian, play pa rin itong maintenance work. Sipag lang. Tama yan, sipag lang. Sis May Vlogger, nakakailang minutes ka na ba? Naka 20 minutes ka na po out of 1 hour and 5 minutes na live mo. Ma'am May, malaking tulong na po to para sa iyo, para sa yung watch hour. Don't you worry. Pag natapos ko tong mga play, sasalang kita sa playlist. I died! At ayusin natin yung playlist mo. Ang ginagawa ko kasi, sis May, pag yung mga piniplay ko walang playlist, iniipon ko sa watch hour ko yung mga video nila. Sinisave as ko sa watch hour para dire-diretso ang play. Pag kasi isa-isahin mo, pag natapos na yung isa, tumatalon na, hindi na sa video mo, sa kabilang channel na. Kaya ang purpose ng paggawa ng playlist para sunod-sunod ang pag-play ng mga videos hanggang matapos. Yun yung purpose ng pagkakaroon ng playlist. Pero kung sa akin, kung walang playlist yung pinupuntahan ko, ako gagawa ng playlist. Pero para sa akin yun, isi-save as ko sa watch later ng channel ko at ipi-play all ko yun hanggang matapos. Ganun. Ay, sorry. Waterman ako, please, adum.
Thank you. Ano? Bakit naman ito? Baso ba to? There is a big egg. And that who should we play? I want to play small. Not a try hard. Like that game is very try hard. Mami, pwede natin puntahan. Ayan, 9:30 na mga kaibigan. Puntahan na natin yung nakapin po, si Kuya Art. This one is so hard. Oh, it is laughing tayo. Yes. Oh, it is laughing. Leo? Oh. Thank you so much, Kabsat June. At nasa video ka na po na yan. Oh. Mas dap Yung isang 200 times. yung isang ninja ko, And 10 is left. John Black din. Yung nasakay. Oh, oh. Yung main ninja ko. Nasakay. Nandito na ako, Kapsat. Kanina pa. Thank you so much, Kabsat. Yung main ninja ko, nandito sa kanya, Kapsat. Yung John Black din. Sabi niya, legit siya eh. Try natin. Sabi ni Kuya Art, legit daw siya. Try natin. Kasi baguhan siya sa atin. Parang mabait naman si Kuya Art. Tagapangasinan si Kuya Art. Haggard na ang face ko. It's no way. Ay, magpamamasahe nga ako. Ah, stop that now. Why? Stop that, please. Kuya Art, nasa yung isang ninja nandyan sa'yo. Missed it until 200 and I have that. Ayan guys, so ang ating taga-masahe. Ano natin yung paa? Masakit. Nakatayo kanina. Kailangan Kapsat, tulungan kanina. Hello, lover boys. Sabi ni Idol Alan. I must do a wall jump. Ah. I pressed that puller. Huh? Tapos tao si Idol Alan. Lover. Yung lover boy ako pero hindi ako play. Sira ano? Masakit ang paa ko guys, sorry.
Kailangan ko mamasahe. Keep them. I got Kapsat yun, nandyan lang sa'yo si support. Hindi muna ako nagpamamasahe ako. Idol Alan, nandyan rin sa'yo si Star. Naka-BG lang siya. Kailangan kong masahe. Can you put everyone else? Ano daw? Sister Margarine, oo nga, Sister Margarine. Sister Margarine nandyan. Nalusaw na rin. Kasi kanina pa kay Ma'am Icon, nagtatrabaho. Tapos pinagluto ko pa siya ng dinengdeng. Yon yung live stream ko ngayon, yung part 1 nito. Nag-vlog ka ako ng dinengdeng. Sino to? Idol Alan from Adrian. Naka-play ka sa Idol Adrian. Tingnan na nga natin. Oh, nasa gitna pa lang. Ay! Tapos na pala yun. Ito na. Oh, ang galing ng channel mo, Idol Adrian. Pagkatapos ng isang video, tumatalon sa sarili mong video. Adiaman, kapsan, adiaman, teto. Yan ang support. What boy are you please to something? Kasi tanga talaga. Ganyan talaga. Suportahan lang. Adiaman, kapsan, teto ng suporta. What? No, man. Don't mention it. Another video, Idol Adrian. Ang galing naman ni Idol Adrian. Another video. Tumatalon siya dun. Hindi, masakit kasi yung paa ko. Nag-vlog ako dyan nagluto. Isang oras ako dyan. Sumakit yung binti ko. Ganyan kasi pag walang naghihilot. Oh, Dallas States. O, 48 thumbs up. Idol Adrian. Bell all. Guys, kids, What? may message yun na ba si Papa niyo? One. I want to may reply na. Adi, we must change that a bit. By helping that by two. Ay, Diyos ko Lord. Ang hirap naman pag tumatanda. No, it was yun? But they did too. Naka 31 minutes na ako, sis Luz, out of 40 minutes and 49 seconds na live video mo. Asan po yung partner niyo, kapsan?
Awan, ni Apo. Nakabaybayag na sumangpot. Dapat nandyan yung partner mo na nagbibiran sa'yo. Oo nga eh, pag nandito yun. Kaso lang, may kapalit yun. Pag siya naman eh, nagkulang, napilay, nagpapahilot din. Sino ba, sino ang play? Sino ba ang favorite idol Ana? Alam mo naman tayo, stick to one lang. My wife and youngest daughter, sabi ni Artist and Art. Tondol Beach sa Anda, Pangasinan. Tondol. Kuya Art, sa Tondaligan Beach ako nakapunta sa Dagupan. Muna ba na tumatanda ka na? Sa tingin ko parang nasa 92 ka pa lang eh. Parang nasa 20, Hindi, matanda na ako. Grabe. parang nasa 28 ka pa lang eh. 28 ako nag-asawa. Kabsat June. Pero, yung marriage namin ng... Madalas siya kasi wala. Nag-abroad siya. Tawa ka dyan kung may kapalit. Alam mo, pag naghihilot, siyempre yung kamay niya, gumagapang yan. Diyos ko Lord, baka magnarinig ako nun, papapagalitan ako. Ang sakit ng binti. This is Peter OP. Wow, naka 360 degrees ang kuha ni Kuya Art. Ang haba pala ng premiere. 8 hours na ba tayo? O nga, bilis no, Kabsat June. May vlogger, don't you worry, tatapusin ko yung 1 hour na live mo. Don't move, please. Mamaya pa ako matutulog, maaga pa. Dahil kaita. Kaita? 19 million is watching. You tell everyone and Titingnan natin, Adrian, kung tumalon ulit. nobody is something else. Wow, naka 33 minutes na ako, sis Luz. Wow, fully watch na. Bait-bait naman ng channel ni Adrian. Parehas pala tayo kapsat na Jackie. Oh, Asawa rin ako. pinag-abroad mo ba yung asawa mo? Sana hindi mo pinag-abroad. Bakit kinatatawa dyan? Parehas pala tayo kapsat nung nag-asawa rin ako 28K. Nasaan ng misis mo? Kasal din ako. Sumakabilang bakod? Ako kasi mabait. Ayoko nang ganun. Ano, idol alam, idol lover boy. Oh yan, lover boy ako. Baka naman kasi, pinakitaan mo ng rason para, sumakabilang bakod siya. Everyone died. Yaman. Hello?
Yan, nasa 10 minutes tayo, Idol Adrian. Bukas naman, Kabsat June, bukas ipag-play kita. Hey, yo. Hey, guys. Maghahanap ako ng mahaba mo. O kaya iipunin ko yung videos mo. Thank you so much, 6 amazing friends. Another video, Kabsa, Idol Adrian. Hindi, dito lang siya sa tabi. Ain't no way. Dito lang siya. Ay, nandyan naman pala eh. Mahalin mo. Wala siya. Nandun siya sa kanila. Nandito siya. Hindi, nandito siya. Kasama ko sa bahay. Ah, joke lang yun ha, misis. Huwag ka pong magalit. Kasi naman yung mga jokes ng Team Kamani minsan parang totoo. Jokes lang pala. Sige, hindi na ako maniniwala sa Team Mani. Lahat ng sasabihin nyo. Hey, yo. Hey, yo. Himul? Diyan ka na naman. Nandito siya. Kasama ko siya. O sige, sige. Ano na yun? Erase. Kaya sabi ko, stick to one lang ako eh. Oo nga, tama yan. Kabsat, stick to one. Mahirap pag madaming misis. Hindi mo magagampanan yun. Responsibility mo bilang asawa. What it is that requires? Idol Adrian, naka-play. Play na lang po naman. That Every morning routine. kill you. Ibang ninja ang nagpe-play pa, yung hindi pa naka... Message ko rin hindi siya kasama ko sa bahay. Nung wala siya dito, nandun sa kanila. Kasi dumating yung kapatid. Noted, Kabsat June. Ito kasing mga joke nyo, minsan nakakapaniwala eh. No. No. This guy. Hindi naman pala totoong No. binata ka. Only 50 health. Covax, Idol, Alam. Idol, Alam, nasaan ka na, Idol? Baka pagod yan, baka pagod yan, Kabsat, si Idol Alan. Alangan naman, mag-isa lang siya eh. Oo nga, nauuto nyo ako eh. Lalo na pag seryoso ako, nauuto nyo ako. Hi, Chloe. Hey, yo. Hey, yo. Tayo Muslim para maraming asawa eh. Oo nga. Lupano tayo, kaya isa lang. Kaya siya kami yung tumatawa. Gandel. Tumatawa si kami mo dito. I'll leave because there's a gate and stuff. Ma'am May Vlog, baka inaantok ka na, Ma'am May. Sis May, okay lang ako. May inaantay akong tawag kasi. Naka 36 minutes na ako out of 1 hour Why mo. did that gate? Nabakasan ko na siya, sis. Baka matapos na hindi ko na malaya. Being stuck in the Spanish school. Kasi nga dumating. Bro, being stuck is not the only video art of food. Only one. Kala ko kasi ano ka,
Nasabi kasi ni Ma'am Icon. Diyos ko, baka nauto nyo rin sa Ma'am Icon, lagot kayo. Baka bagong misis yan. 9 years na kami kasal. 9 years. Oh, good job. Loyal na loyal in 9 years. Hindi, dali mo kasi maniwala eh. Hello, Bal. Where are you now? Don't forget lang. Bye. Ikaw ba naman kapsat eh, sa taon ko na ito. Ikaw ba naman, hindi na At-try lang talaga. pasakit. Hindi, sabi ni Ma'am Icon, broken hearted ka daw. Hindi ko alam kung ikaw yun. Bye, bye. Lang para ay all God for you to subscribe. O, dito ba ganon? Sa why? Oh, ganon. Mag-akit ko dyan. Ako lang nauna dito. Tapos na si ano, Tapos talaga pala. Anak ko kasi wala. Tapos na ba? Si Premier? I-unpin na natin. Tapos na pala. Kamemo, one, igalawang katawan. Kamemo, two, igiling ng ganito. Kasaway vlog. Ayan, ako ang pinakauna dito kumansak sa iyo. Mag-watch yun. Ala, bumagal na ang wifi ko na nga. Ganon. Good ka. Ay, naka 35 minutes na ako. Idol Kamemo, out of 39 and 39 minutes and 10 seconds. ito yung original ko. Oh, sabi mo, original. Ano yon? May duplicate. May triplicate pa. Ilang dito. May one only. Sabi mo kasi original. Siyempre, pag original, may duplicate. May triplicate. Basta kailangan ko sa mga gimmick nila eh. Pero may asawa na ako. Pero wag kang mag-ano sa mga gimmick-gimmick. Kasi baka may mauto kang dalaga. Lagot ka. Palagi yung nagtatrabaho kami. Mister. Alden! Alden! Ayan, nanonood ako kasali. Alden! Ayan na. Alden! Tapos na yung... Dami ko pang tiplay. Oh, tapos na. Per minute na ako nag-watch. Ako lang nauna nag-watch sa iyo. Oo, naano ka lang dito talaga. O, nag-live na. Bye, bye. Kasi sabi mo kasi original. Tapos, may duplicate yun. Tsaka triplicate. Ano, yung sabi ko nun kasi Ako ang pinakaunang nag-ano ha. Alden! isa lang ako dito sa bahay. Isa sa akin. Pero yung misis ko nandun sa kanila. Kasi nga diba? Oh, tapos na siya. Tapos na siya. Parang nung ka palang ikuan na pasaway. Video. Kabsat nati! How are you? I know you're sleeping soundly. Ko ba ang ganda ng Tingnan ko tong pinapanood kong 59 minutes na video mo. nag-iibat-ibat sa paligid. Thank you. Oo nga, oo. Dito ba, oo. Ano naman talaga ko? Sa video. Hirap pala yun. Ko na. Sakit! Ayan, full watch na ako, kabsat nati. Salamat. Wala man. Right lang. Right. Nako, hindi po ako mahilig sa mga ano. Ano ay... Hello, Sampay. Good morning. Thank you so much. Oo, dapat isa lang. Salamat po. Sa mga nagpunta po sa premiere ko, salamat po. Opo, nandun sa yung isang ninja ko.
Dikitan ko na lang yan, Kuya Art, ng main ko mamaya. O kaya bukas. Buenos Aires ba? Buenos Dias, Buenos Aires. Kamemo one. Salamat Kuya Art, baka inaantok ka na. Matagal na rin naman. Oh, naka 3 hours na pala ako. Nagpapamasahe kasi ako. Magturo, como está? Como está? Matutulog po ako alas 11. Pangalan yun kasi nakita na niya Ala! 1 hour pa. Sige, tapos na yung piniplay ko, Kuya Art. Tapos na yung piniplay ko na Team Mani. Ikaw na susunod. Kuya Art, ikaw na susunod. Isang ninja ulit ha. Hindi ko pa gagamitin si main. Tapos ko na si Kabsat Nati. Long video to eh. Naka more than 1 hour din ako sa kanya. Pero tulog na si Kabsat Nati. Huwag na natin gisingin. Kasi si Kabsat Nati, senior na siya. Adrian Remix. Ayan, full watch na Adrian ito. Pupunta ako ng isang video mo ulit pero sandali. Ay. Ano yung magla? Magla, kasi alam ko na yung darling. 61 na. Opo, yung kasama kasi namin sa Team Mani, Kuya Art. 60 plus din siya, si Kabsat Nati. Nagpaalam ng maaga. Hindi tayo gaya sa iba idol. May asawa na. Ate Marvin, Kantahan na ng malupit. Hinahaman mo naman ako. Magbibili muna ako ng ng headset. Kasi pag a-capella, talaga yan. Sige sa white lang. salamat po, Kuya Art. Kulit-kulit. Nantapos mo, sir. Good. Ganun man. Nantapos. Art is an art. Basta man lang man. Kita sa asawa ko ni Panito Alan. Huwag mo na yan suman kasi Asawa ko, isabi ko naman sa'yo. Kuya Art, nandito ako sa channel mo. Si Mister ang nandito. Account ni Mister. Pinapalago ko to. Ito. I-replay ni Mister ang 15 minutes and 21 seconds na video mo sa Tondol Beach sa Anda, Pangasinan. Kuya Art, nakarating ako sa Pangasinan, sa Dagupan, sa Tundaligan Beach, sa Ordaneta, tsaka sa Rosales, tsaka sa San Fabian. May beach dyan ang mother-in-law ko sa San Fabian, pero hindi pa niya develop. Tundol Beach sa Anda, playing. Plus 1 dikit. Another dikit. Kuya Art. Sige, salamat po Kuya Art. Pero kung inaantok ka na at hindi pa sumasapit yung alas 11, tulog ka na. Nag-stream react si mamahin ko. Diba? Ay, nga pala, inom muna ng gamot. Di rin ako nakainom ng pang-cholesterol ko.
Nako, ngalaman dito ni Iagas ko dita. Dinaya. Dita. Toy? Won mo. Oo, tama yan. Ne. Ala, salunpas naman yan. Dali. Ditoy and ditoy? Ba't hindi ka pa natutulog? Idol kami mo. Ala, hindi naman. Musik naman yan. Anya? Hate! Yung mag-hate! Kami mo, tapos na yung koi fish. Kuha ko ulit ng isang video mo. Dali lang, kunin ko muna yung gamot ko pala. Nakalimutan ko maggamot. Mamaya bukas, pabakas, ay magbakas ka na, magkuhan ka. Hindi ka nagbakas doon. Juga, ay, sawa. Ano ang ibig sabihin ng suwa? Naman suwa. Private joke. Viral na idol. Oo, tatlong video lang yan sa kanina. Yung ko sa Ayun, ang gamot ko. Akulan mag-upload. Mayroon na idol. Oo nga tuloy nga din ang video. Yung mga usaka. Yung video at dalawang short. Dikit sa'yo. Dikit na si ano. Tusok na. Salamat. Dito ako ba sa subscribe? Palitan ko na. Hanap ako ng mahaba. Ano? Family bonding and congrats my eldest son. Kami mo, playing. Wala, bakit hindi ko nababasa? Ano yung sinasabi? Sa maligo dito, malapit kanan sa ano man namin, marami pa sa katutuan. Kaya mag-live ko na kami lagi. Sana maayos. Hello, Mrs. AJ. Di ba sa'yo yan, Mrs. AJ? Nag-play po ako, Mrs. AJ. Pinost ko po sa aking community. Post. Create post. Another video, idol Kamemo. Salamat po. Kamemo 1, igalawang katawan. Kamemo 2, igiling ng ganito. Uy. Ganda ng ano ng amo ng bahay. Ganda talaga. Okay, salamat. Idol sa Post lang sa kanila no, mag-ano ka dyan, video. O, sa mga ano. Alalay ni AJ1. Thank you so much sa patamsak. Good evening. Maganda palang ano dyan. Sis, aray. Mrs. AJ. Sarap maligo. Yan parang ano. Wala na yung bakit naman idol? Bakit masabi yan? Bakit masabi yan? maingay. Hoy, ako. Yan. Ganun. Ako talaga bawal talaga po yan. Wala man. Kasi yung mga amo dyan, exclusive yan sa kanila. Masis ko lang kasi. Hindi pwede, juhan yung bahay nila. Saka sa loob. Pwede, ay siya, ang ganda naman talaga po. Depende na rin yan sa lalaki. Malapit nang matapos, Sis Luz. Salamat po. Sis Luz, malapit na matapos ang 40 minutes and 49 seconds na video mo. Another video, Idol Adrian. Mag-live ka na lang, Idol Adrian, para ano, tambayan ko. Mag-live ka. 11 ako matutulog. Hello, hello, boy. The great TV. At least, thank you so much. Pag nahirit.
Tapos na. Sir Wele, kumusta na po? Maayong aga. Maayong buntag, maupay na aga. Maupay na aga, maayong aga. Anong salita yan eh? Bicol? Another video, Idol Adrian. Buntag aga. Mag-live ka na. Idol Adrian. Trimming Santan. Ang sipag-sipag talaga ni Idol Adrian. Tukain ko eh, wala naman akong pantuka. Hindi naman ako ano. Salamat po. Halika. Ano na naman yan, tuka-tuka? Ha? Apa talaga? Sino ba yung pamapan? Ipasaway ako. Aldi? Ganda naman ang Full. pasukan. Full one. Why? I forgot Raining Tacos song and I just Kamemuan, igalaw ang katawan. You have Idol Adrian, trimming Santan. Wow, tonight? No. Why? A lot. Why? Maraming punong ano dito kahoy. No. Si Joyce. Admit? Tonight? I don't know what they're saying, so I just clicked. Mother, Miss Tomita. No? Oh, today. Oh, that. Si kami friend dyan. MM2. Maraming MM2! Doing. And Adam doing. Ano siya kamakama dyan? Anong kamakama? Yeah. Kamakama dyan. Nida, one, nida. Nida, Ano ba yung sinasabi mo? Sir? Tuturuan kita ng kanta. Ano, Hines? Ha? Kamemuan, igalaw ang katawan. Kamemu to, igiling ng ganito. Pagka pumasok ka sa school, yun ang kantahin mo ha. Sino yung Kanan mo? Ba, diskutan ka doon? Si Uwa. Channel. ba inakbot? Si Uwa. Tinga mo, ka. What? Kakaibang kanta yun. Tuwa-tuwa. Very good, sabihin ni Ma'am. Green tea. Pag may mga bundok-bundok. Tapos hindi, mag-isip pa tayo ng another line. Biting yung dalawa lang. Uy, Anay. manti charger please, malulobat na. Please, one charger. Na. Wala pa naman. Nanahabi na. Thank you sa siyam na nanonood. Tingnan ko si ano. Akasya po. Nandoon yung akasya na malaki. At may dakit din. Short. Sa ano. Kaya daanan siya po. Sabi nila lang. Pero kami naman po ay wala lang. Hindi naman kami po natatakot dyan. Ang matatakot kami sa totoong tao. Nida, Kaya niya. Kilala. O, diba? Kamemuan, igalaw ang katawan. Kamemu to, igiling ng ganito. O, pag pinakanta ka ni Mamu Hines, yun ang kakantahin mo. Uy, handa na. Takwi. Takwi. Kung pagka Hey, out na. Daming anak. dyan natin. O, pagkuha naman. Magsunog ka? Grasya na. Latik. Oh! Oo, di ay. Kilala niya ang duwende. Mao ba? Sapre, meron. Sapre. Iba yung Oo, mangyayat ang sapre. Sobrang malaki. Wala naman po, wala naman po nagpapakita. Pero mayroong umiiyak na bata, maliit na bata doon sa ano, sa punong kahoy ng pinakit. Pero doon ako, naghinangad-hangad ako, wala naman po. Ay, boy, nasaan kayo? Nandito ako. Nandun ako sa punong malaki. Yung dakit ba, dakit. Sabi nila ng ano daw, maraming duwende dyan, maraming takot. Wala na. Ala, charger please. Malulobat na oh. 1 minute na lang. Buti nga rin, kaya na po. Umiiyak doon sa punong ano. Dakit. Yan, salamat.
53rd tamsak. Adrian? Oh, 53. Him. Go, boy! Get out! Hala, katurugan. Iba basi. May kasamang babae. Yung bang nino Art, Kuya Art po natamsakan ko na siya. Piniplay pa rin nasa 2 minutes more doon sa kasi 15 minutes 'di ba yun? Ano? Hindi ko papaalam ito. Kay Ma'am Jonah. Ay, ito lang alam talaga. Kanino ko hindi ko sasabihin ito. Jadi, pap, ala, pap, Si pap, kanino? pap, pap, pap. Kanino? Kanino? Say mo din! Kay Ma'am Jonah ba? Sis Luz, full watch. Mama da. Tamsak John, may secret kayo dyan. Naririnig ko. Tawag tuloy si Idol, Oscar. Idol Alan. Kay Ma'am Jonah ba, hindi ko sasabihin. Sabi mo na ba yung nararamdaman mo sa kanya? Wala ka kasi kanina. Kung nandito ka lang, nasabi ko na eh. Is the white girl? Hindi ko lang kasi naisip na sabihin sa kanya eh. Pero pag pumunta ka ng maaga ko, baka nasabi ko yung idol. No! Sis Edith, That's the way. pasensya na po. Paano yung ano sila, nakatubag man po sa akong pangutana. Yeah, the girl. Yeah! Nakatubag man I si miss! Risman Vlog. Nakasagot rin. Maraming salamat talaga po, Sis Edith. Maaga talaga Edita, na opo. Maraming salamat sa iyong pagsabi. I died. talagang sabi ko sa kanya kung nakita ka. I missed it! Oh, this one? Yan, sasabihin ko yun. Yeah. Oh, I failed! That dude Bakit naman idol? snipped me and I missed it! Oh, 50th tamsak. Idol Kamemo. Bakit Pap, naman pap, sa loob? Nasa iyo na yun idol. pap, pap, Gusto mo, pap, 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 maraming Adino, pap, pap, ayaw mo, maraming dahilan. Pero pap, idol, pap. di ba idol Oscar, ganun yun? Gusto niya, maraming Ano dahilan. mo, eh? Kung ayaw niya, maraming dahilan, di ba idol? Buka lagi. Oh. I know it. That dude, I misclicked it. Exact, o, di ba? Sabi ni Oh, idol that dude. Oscar, o, exactly. Pap, pap. Pap, pap. Ditoy. Exactly. Pap. Dagdag kay Gigi. Yahoo! Ah, nagpapagsak ako. Naririnig ko naman yung pinag-usapan Dito, namin. this one. Full strike. Pap. Wala dapat secret yun. Go all the way. Paano yun maging secret? Eh, nakalive nga ako. Tumikot ka mo din. Ayan, tuloy ko nawala na si Idol Alan. Idol Alan, nandito ka ba? Akala ko wala na yun. Ayan, nagtupag-tupag si Idol Alan. Ay. Idol Alan, nakalive ka ba ngayon?
Full watch na. Kuya Art, full watch on the way to another video. Nagpunta lang ako sa live ko. Sige, pupunta ako sa live mo, Andy. Yung main... Oh no, the killer is not done again? What dude? No! What dude? What dude? It's someone. What dude? Something. Welcome, Idol Adrian. Baka may pasok ka bukas, matulog ka na. Someone. Malapit na rin naman ako mag-endo. I died. Ayan ba yung gusto mong panoorin natin, Kuya Art? Sige, yan na lang. Ipin natin. He's diving. Oh, sige, Idol. Count to Iiwan mo 10. yung live mo, Idol. 1, 2, Oh, di ba? 2, Di ba yung totoo yung sabi ko pag sa jamming na pag mahal, may paraan. 3, May sabi nga si Idol Alan, i-secret. Paano ko isi-secret? Naka-live ako. Ano ba yan? Sa inyo nga. Problema nyo na yun. Paano i-hide mo yung video mo, live mo. Hello? Ardit? Idol He died. Oh. Punta naman natin si ano. I cannot believe that how I did the first time and the third time. Yan, full watch na. Idol Adrian. Paano ko kayo bubulong? Kahit I want to buy the ibulong ko ay ito. Naka-live mo. 1,000. Naka-live na ako kahit ibulong Hey, ko. stop trying to watch me. Dami. Naka-live ako ay ito. Tuloy, tumawag si Idol Oscar. On the way sa nakapin ng aking ibsang ninja. What happened when you did the murder? Oh, Kuya Art, another ninja ang manunood ng premiere mo. Loverboy. Mo, di ba? Sabi daw ito Ads na sa Tondol Beach. ako. Ay, naku, Idol Alan talaga. I know this dude. Narinig That niya, goes- Idol. Oh! Huh? Oh my god.
Balikan natin sa kamay mo. With that boy. With that. You're gonna die. Are you kidding me? Idol Adrian, maghanap ako ng isa pang mahabang video. Not that thing. You put it to. Pinasol nito. Hello, Idol Alan. Di ka pa ba matutulog? Pakbing. Go. Go. Pakbing. Pakbing. Spray insecticide, Idol Adrian. 8 minutes. Ito yung nakita kong mahaba. Hello, Tan. Salamat, Idol Ben Ipo. I do. Oh my God! Innocent! Stop trying to sing my thing. You might actually try to kill me. I'm not that devil, you know. Oo, matulog ka na, Idol. Idol Ben Ipo. Kasi 10:30 na. Ako ano na lang. 20 minutes siguro. Hey, yo! Oh my God, dude. Okay, Idol Alan. Tingin po sa pagbisita po sa live ko. Kaya maraming naging ako live. So maraming salamat. Basta Kamsakan na natin, Adrian. O baka mapanaginipan mo yung secret mo, ah. anyway na maraming salamat. What? Malapit na po tayo mag-end live. Eh? Natalive siya. Hey, dude! You are the murderer, eh? Please, Auntie, do not kill me. I want to please, don't kill. I think. Who's the killer? Mapapanaginipan mo yung ano, yung secret mo. Oh, you died. I must go like this. Then the David do it again. Let's do it. Oh! Upset mag-end na rin ako kasi may pasok pa rin. Sige, matulog ka na. Upo. Kasi gabi na. I have a couple skills. Maraming salamat po sa lahat. Do not run this. Kaya mga ating kapatid. Sige, thank you. Sino bang si Idol Ana? Oh. Sabi niya yung sikreto namin yung nakalive. Oo nga, pa-secret. Whoa!
Nasa 4 minutes and 14 seconds harang. Sis Luz dito sa good morning mga lalabs kong I mga know it's you. kamani. Mabisin na kong. Emergency meeting. Emergency. Idol Adrian, mag ano ka na? Mag live ka na. Opo, Kuya Art. Good night po. Salamat po sa pagpunta sa aking live stream at sa pagsuporta. Don't you worry po. Babakasan kita. Pupuntahan kita gamit ang name ko. Good night, Kuya Art. God bless you. May the good Lord bless you and your family always. Thank you, Kuya Art. Good night. Thank you so much. Mag-end na rin po ako mamaya. Po at maraming salamat po sa lahat. 5, 10, 15. 15 minutes na lang. Bye-bye, Kabsat. Bye po, bye, idol. Idol Oscar. Who is talking? Oh, emergency. That dude shoot the emergency meeting. This dude. That dude. Alang that. There is a secret. She's close. She's close. Had the gun. She is not close. Oh. Goodbye, Kabsat. Kuya Art. She's close. Oh, that's you. Yan, malapit na matapos. Kabsat. Idol Adrian, tulog na ikaw. Kasi may mga pasok kayo. Sa office lang ako bukas. Salamat po sa lahat. Ay, po. Thank you, Lord. Ayan, natapos ng harang, Sis Luz. More than 4 minutes. Again, you, Pastor. I still find you. Ain't no way. I know it's you. Let's not do that. Ba't hindi pa rin kayo natutulog, kids? Let's not that. Naantay niyo ako. You have the gun? That dude. Because
Dude, sometimes. Dude. Get out the box. I just. That please. Eh? Huh? How? Eh? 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 I want that radio. With this one. Oh, loopy. Look at this hiding. Look at this. Kamusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. Ako'y wag mong intindihin. Nakakaraos din. Mga gabing mapaglahat, You need that wing. dinadaan sa awit. You are the jelly? Nalulungkot kong damdamin, naaaliw na rin. Uy, tapos na to. Panaginip ko'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ko'y para rin kapiling ka, Promise I mahal. don't not kill you, promise. Kumusta ka? Oh no, I know. Promise I don't kill Malalim you. na I'll let you itong gabi, Yeah. malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lamang kita, Body. lamig ay di nadarama. Who is the terry? No, Panaginip ko'y lagi ikaw, sinta. Is this dude, that dude. Kahit na dilat yaring mata, You're close. kahit na malayo kay para rin This dude. kapiling ka, It's like near the gun. mahal. Near the gun. Kamusta ka? Tulog ka na, Idol Adrian. Here? He got like a Sige. Kabsat June, good night po sa iyo at sa misis mo. Gagabayan kayo ng Panginoon ngayong gabi at sa susunod na mga araw at lagi-lagi. God bless you and your family. Kabsat June, good night na sa inyo. Idol Adrian, matulog ka na rin. Alam mo na lang ako dito, naghahanap pa ng anong tawag. Ayan, naka 4 hours na ako. Okay, 5 minutes na lang. Oo, walang anuman. Kabsat June, joke lang yun din yung mga sinabi ko sa'yo. Joke lang din yun. O, di ba? Naniwala ka din sa akin. Team Money! O, di ba? Kala mo naman naniwala din ako sa'yo. Bye na. First time. Ay, wow! May beer. Sige, pag-play kita ng ano, ito. Tapos na yata yung isa mong mahabang video. Yes. Nag-spray ng insecticide, tapos na siguro to.
much na nga. Please, don't kill me. Please. Bakasang ko lang ha. Sayang yung ano, isang engagement din yun. Bap. Bap, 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 bap. On the way sa susunod na video mo. Bap, bap. No, bap. Idol Adrian. Pick that, pick that. Must be that. Dami. Do not tell. Tomorrow. Full watch na rin kay Tandol I did Beach. mommy. Oh. Who is the Magdama? The mother then. Me. A toy. There is no toy. Wait lang, Idol Adrian. Tapos na yung nag-spray ng insecticide. Another video. Mamimili lang ako. Baka yung live stream mo na lang. Oh, look at that. Dead. Yung ilang oras ba tong live stream mo? Ito na lang, mahaba. Adrian Remix Vlog is live 12 hours ago. 1 hour and 49 minutes. 1 hour and 49 minutes Adrian playing. Ano lang, para ano, tuloy-tuloy. Just hide. She's there. She's there. Yep. Where is the gun? No, is trying to find you. Okay. It's very close to you. Yep. Not close. Oh no. I'm at the kitchen. Very close. Oh, not that close. Oh. Wait, he's there! She just fell asleep. You okay? Okay. Where is the gun? No, don't look for the gun. It's so you're gonna die anyways. Can't find it. My dad. Can't find it. Okay, that's so close. That's so close. That's so close. Sis Luz, another video. Nag-crave ako sa Indomie. Kain tayo, guys. Ayan. Nakasalang na guys yung mga video nyo. Idol Adrian ha. Maraming salamat. Mag-out na ako. Thank you so much everyone. Bye-bye na po. Good night. Tanggalin ko lang yung pin. How to find me out? Good night everyone. Good night amazing friends who are still tuning in tonight in my live stream. I wish you good night everyone. I wish you a happy family, happy life. And may the good Lord bless you and your family always. Alright, thank you so much. Oo. Wag lang masyado Idol Adrian, baka ma-hangover ka dyan. Alright, thank you so much everyone. Thank you. Thank you everyone. Good night po. Good night. 6 amazing friends. Good night. God bless you always. Alright, bye till next time.